Praise the Lord! Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauuukol lamang po sa ating po pinakamamahal na ating pong ipinapaabot ang dobling paggalang, pagrespeto po sa ating pong mahal na magulang sa Panginoon, na lagi po nating inaalala ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida at ng ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida. Magandang hapon po sa mga beloved children, sa buong beloved Almeida family, maging sa ating pong mga beloved elders na ating pong kapiling, sa mga beloved pastoral worker, amen, sa pangangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher Kuya Buboy Nier, amen, at maging sa kanilang beloved daughter, beloved Ate Vines, amen, sa ating pong mga minamahal, mga bisita, mga beloved viewers sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel. Isang mapagpalang hapon po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen. Ngayon po ay araw po ng Miyerkules, mga minamahal, ating pong midweek service, at tayo pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos sapagkat muli tayo po, mga minamahal, ay naririto, mga minamahal, patuloy na binibigyan ng dakilang pagkakataon, pribileyo ng ating dakilang Diyos na siya'y ating patuloy na papurihan, pasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan. Amen? Kaya't mga minamahal, amen, sinasabi na aklat ng mga awit, Kabanata 92, talatay 1 hanggang 2, isang mabuting bagay ang magpapasalamat sa Panginoon at umawit na mapapuri sa iyong pangalan o kataas-taasan, upang magpakilala ng iyong kagandahang loob sa umaga at ng iyong pagtatapat gabi-gabi. Aklat ng unang Tesalonica, Kabanata 5, talatay 18, sa lahat ng mga bagay ay magpasalamat kayo, sapagkat ito ang kalooban ng Diyos kay Kristo tungkol sa inyo. Isang mabuting bagay, mga minamahal, na tayo po ay magpasalamat sa mahal na Panginoon. Amen? Na tayo po, mga minamahal, ay huwag makakalimot sa kabutihan ng mahal na Panginoon. Amen? Na sa dinami-rami ng tao sa buong mundo, isa tayo sa pinili niya, mga minamahal. Amen? Isa tayo sa kanyang tinawag. Isa tayo sa kanyang pinagpalang lubos, mga minamahal. Yung ating mga karamdaman, pinagaling ng mahal na Panginoon. Mga bulag nakakita, pipi nakapagsalita, bingi nakarinig, mga pilay pinalakad, mga minamahal, mga ketong nilinis ng mahal na Panginoon. Yung ating mga buhay, binagong lubos ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, na dati-rati tayo, mga minamahal, amen, ay mahirap, mga minamahal, amen. Halos wala tayong makain, isang kahig, isang tuka, kung tawagin, mga minamahal. Subalit ngayon, mga minamahal, pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos. Maging yung ating mga buhay noon, mga minamahal, amen, na tayo po, mga minamahal, ay punong-puno ng bisyo, mga minamahal, amen. Yung ating mga yung ating bisyo, mga minamahal, amen, tayo po, mga minamahal, ay talamak sa paggamit ng ipinagbabawal na gamot, paninigarilyo, pag-inom ng alak, pagsusugal, amen. Ang iba sa atin, mga minamahal, ay nagnanakaw, kumikitil ng buhay, salot sa lipunan, kung tawagin, mga minamahal, amen. Subalit sa kabutihan at kahabagan ng ating dakilang Diyos, sa kanyang dakilang pag-ibig sa bawat isa sa atin, mga minamahal, tayo ngayon, mga minamahal, amen, ay nagtatamasa ng lubos-lubos na pagpapala galing sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Kahit isang mabuting bagay ang magpapasalamat, sinabi ng ating binasa, mga minamahal, amen, na ito'y nakalulugod sa mahal na Panginoon, amen. Ang nais na pagpapasalamat ng mahal na Panginoon, mga minamahal, amen, yung may gawa, mga minamahal, amen, na huwag tayong a-absent, na huwag tayong liliban, na huwag magpabaya ang bawat isa sa pagkakatipon ng mga banal. Miyerkules, Biyernes at Linggo, mga minamahal, ito'y pagpapasalamat natin sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen? At mga minamahal, amen, sa ating pagtitipon, mga minamahal, tayo po'y mag-aawitan na makalangit na awitin. Kailangan, mga minamahal, amen,
maaga tayo sa pagdalo sa gawain ng mahal na Panginoon upang tayo pa po ay makasama sa pagpupuri, mga minamahal, sapagkat ang pagpupuri ito po ay kinalulugdan ng mahal na Panginoon. At sa pagpupuri, mga minamahal, iba yung kalakasan, iba yung kapangyarihan, mga minamahal. Amen, ating makakamtan, mga minamahal. Amen. Sa langit, ang mga anak ng Diyos hindi tumitigil sa pagpupuri sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen? Kaya dito po sa lupa, mga minamahal, amen, tayo na po ay tinuturuan kung paano magpuri, mga minamahal, sapagkat wala na tayong ibang gagawin, kundi ang magpuri ng magpuri doon sa langit, mga minamahal. Amen? Si Haring David, 7 times kung magpuri sa isang araw, 7 beses, mga minamahal. Amen? Kahit grabe yung kapangyarihan, yung kalakasan ni Haring David, mga minamahal. Si Haring David, nung siya hindi pa po hari, siya po ay pastol ng tupa. Amen. Yung kanyang inaalaga ang mga tupa, kapag ito'y kinukuha ng leon o kaya ng oso, kanya itong hinahabol. At pag ito'y kanyang nahabol, naabutan, mga minamahal, ang ginagamit ni Haring David, mga minamahal, yung kanya lamang kamao. Kanya po itong pinapangahan. Ibig sabihin, sinusuntok lamang niya ito, mga minamahal. Walang gamit, mga sandata. Walang matutulis na bagay. Walang itak, walang espada, mga minamahal, kundi kamao lamang. Bakit, mga minamahal? Dahil sa kapangyarihan na ipinagkaloob ng mahal na Panginoon. Sapagkat ang Diyos ay lugod na lugod kay Haring David, sapagkat 7 beses kung magpuri si Haring David. Kaya kung tayo po, mga minamahal, ay magkasama-sama, magkakaisa sa pagpupuri sa mahal na Panginoon, grabing kaluguran ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen? Grabing pagpapala, mga minamahal, yung ating matatanggap sa mahal na Panginoon. Amen? Ang mahal na Panginoon, kapag nalugod, kanyang ibubuhos yung kanyang matamis at banal na presensya sa ating kalagitnaan, na siyang ating laging pinaka-aasam-asam. Ito yung ating tagumpay, mga minamahal. Amen? Yung ating maramdaman ang matamis at banal na presensya ng ating dakilang Diyos. Kahit, mga minamahal, tayo po muna ay sama-samang manalangin, amen? Tayo po'y tumayo, itaas ang 2 kamay, o kaya ilumuhod, ipikit ang mga mata, sama-sama po tayong manalangin, amen? Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakila at mapagpala naming Ama, Diyos makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, maraming pong salamat, mahal na Panginoon, sa pag-iingat mo po sa bawat isa sa amin, at kami po ay maluwalhating nakarating sa dakong ito. Marami pong salamat, mahal na Panginoon, hallelujah, sa dakilang pagkakataon, pribileyo na ipinagkaloob mo po sa bawat isa sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod, sa kalayaan, mahal na Panginoon, na ikay aming patuloy mapapurihan, biyaya dyan sa kalangitan. Kami po'y nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat ng aming mapagkukulang, anumang nasambit ng aming mga labi na isip, mga bagay na hindi po kalugod-lugod sa iyong banal na harapan. Mahabag ka po sa bawat isa sa amin. Kami po iyong patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo magos sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po, mahal na Panginoon, bawat yugturing iyong banal na gawain sa araw na ito, mula po sa mga congregational singing, joyful solemn. Langisan mo po ang mga beloved song leader, mga beloved assist, mahal na Panginoon. Langisan mo po, mahal na Panginoon, ang beloved testimony leader. Langisan mo po, mahal na Panginoon, ang mga magte-testify, mahal na Panginoon. Langisan mo po mga kukuha ng magpapatutuo, mag-a-assist na magpapatutuo. I-guide mo po ang bawat isa, mahal na Panginoon. Langisan mo po mga special na papuring awitin na iaali ng pinagpalang mga awit, mahal na Panginoon. Langisan mo po ang kupunan ng beloved Jesus Finest Generation Choir. Mapa-joyful man o solemn, mahal na Panginoon, patuloy kang kumilos sa aming kalagitnaan na yung ibuhos ang iyong matamis at banal na presensya. Puspusin mo po kaming lahat ng Santong Espiritu, mahal na Panginoon. Langisan mo po, mahal na Panginoon, mag-exalt ng giving. Na pagpalain mo po ang iyong mga matatapat
na mga anak, na siksikin mo po ligligin, apawan ng masaganang pagpapala sa physical, material, at higit sa lahat sa spiritual, malapinoon. Langisan mo po malapinoon ang pinagpalang mga aral sa araw na ito. Ikaw po magbigay ng minsay, magsilbing pagkain ng aming nagugutom na kaluluwa. Nalakipan mo po ng kapangyarihan ng iyong banal na salita, malapinoon. Buksan mo po aming pangunawa kaisipan sa ebanghelyo ng kaligtasan, malapinoon. Hallelujah! Na ito'y tumimo, malapinoon, yung mga bawat salita ay aming maipamuhay, malapinoon. Hallelujah! Ingatan mo po, malapinoon, ang aming mga minamahal mga kapatid sa kanilang paglalakbay patungo sa iyong banal na gawain sa araw na ito. Ilayo mo po sila sa lahat ng kapamakan, disgrasya, aksidente. I-provide mo po kanilang pamasahe, kanilang sasakyan. To the earth, prayer of our dear beloved Honorable Evangelist Pastor Valdez Estrada Almeida, aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Tayo po umawit muna ng isang malumanin na awitin. Amen. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdaloy pagpapalagi ang mga buhay namin, ang mga buhay namin. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdaloy pagkakalagi ang mga buhay namin, ang mga buhay namin. Pag-ibig ng Diyos ay di magmamahali, biyaya niya ay hindi magwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang katapatan mo, Diyos, dakila sa lahat. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdaloy magpapalagi ang mga buhay namin, ang mga buhay namin. Pag-ibig ng Diyos ay di magmamali, biyaya niya ay hindi magwawakas, at ito'y ang katapatan mo, Diyos, dakila
sa lahat. Pag-ibig ang Diyos ay di magmamalim. Biyaya niya ay hindi magwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang katapatan mo, O Diyos, dakila sa lahat, dakila sa lahat. O Diyos, Ikaw nga ay kamangha-mangha, at kay ganda ng iyong mga gawa, mundo'y ang iyong pagpapala. Sa iyong salita nagmulaan, o hindi nagkukulang mga biyaya mo sa akin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita at utos mo ay aking susundin, maging ang buhay ko'y sa'yo na rin. Kasaganaan maging kayamanan, sa pagsunod mo ay makakamtaan. Halina't tayo ay mag-alay sa Diyos na sa atin nagbigay buhay. O hindi nagkukulang mga biyaya mo sa akin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita at utos mo ay aking susundin, maging ang buhay ko'y sa'yo na rin. Come, let us worship and bow down. Oh, let us kneel before the Lord, our God, our Maker. Let us worship. Come, let us worship and bow down. Oh, let us kneel before the Lord, our God, our Maker. For He is the God, and we are the people of His pasture, and the sheep of His hand, just a sheep of His hand. Come, let us worship and bow down. Or let us kneel before the Lord, our God, our Maker. Let us worship. Come, let us worship and bow down. Oh, let us kneel before the Lord, our God, our Maker. For He is the God, and we are the people of His pasture, and the sheep of His hand, just a sheep of His hand. Lay your hand, my
laid your wonderful hand on the prairie. Lord, you poured forth the mountain, raised up the mountain, oh Lord, keep your mighty hand on me. You touched the clouds, made them rain. From the rain you made the sea. From the sea formed the clouds to give us life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. You laid your hand, mighty Lord, on the race. Laid your wonderful hand on the prairie. Lord, you poured forth the fountain, raised up the mountain. Oh Lord, keep your precious hand on me. You touched the clouds, made them rain. From the rain you made the sea. From the sea formed the clouds to give us life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. Give ear to my words, oh Lord. Consider my meditation. Oh, hearken unto the voice of my cry, my King and my God. Oh, unto thee will I pray. My voice shall thou hear in the morning. My dearest Lord, in the morning will I direct my prayer, and to thee and will look up. Give it to my words, oh Lord. Consider my meditation. Oh, hearken unto the voice of my cry, my King and my God. For unto thee will I pray. My voice shall thou hear in the morning. My dearest Lord, in the morning will I direct my prayer, and to thee and will look up. Oh, when I counted all my blessings and I named them one by one, so many things I just can't count them all. How he saved my soul and he made me whole and made me a brand new soul. Just walking with him makes me feel like he's been gone. I love him more today than I did yesterday. Love him so much more than tongue or deed can tell. And with the dawn of each new day, I just got to say I love him more today than I did yesterday. Now I'm on my way to heaven with my Savior by my side. Never known a friend would be so kind and true. Each day his love grows sweeter than the day it did before.
lift me up when I'm down. That's the only He can do. I love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than tongue or thing can tell. And with the dawn of each new day, I just got to say I love Him more today than I did yesterday. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Who only doeth wondrous things, only doeth wondrous things. Blessed be His glorious name forever. Oh, let the whole world be filled with His glory. Amen. Amen. Amen and amen. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Who only doeth wondrous things, only doeth wondrous things. Blessed be His glorious name forever. Oh, let the whole world be filled with His glory. Amen. Amen. Amen and amen. Oh, great is the Lord, and is greatly to be praised in the city of our God, in the mountain of holiness, a beautiful situation. The joy of the whole earth is Mount Zion, the sides of the Lord, the city of a great King. Is Mount Zion, the sides of the Lord, the city of a great King. Oh, great is the Lord, and is greatly to be praised in the city of our God, in the mountain of His holiness, a beautiful situation. The joy of the whole earth is Mount Zion, the sides of the Lord, the city of a great King. Is Mount Zion, the sides of the Lord, the city of a great King. Oh, salamat po, Panginoon po, sa mga biyayang ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin kong lahat ng to, tunay na kay dakila mo, inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? O lahat na ibinigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay napakalapit na, kami iyong kukunin na, amin ka nang makikita, tayo ay magsama. O lahat ay ibinigay mo, pati na ang buhay mo, matay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay napakalapit na, kami iyong kukunin na, amin ka nang makikita, tayo'y magsama-sama. O lahat ay ibinigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Oh Jesus, you are too good to me, my dear Jesus. You are too good to me, my dear Jesus. You are too good to me, you've been good. I praise your name.
And when I think of where you brought me from, how you lead me all the way. And when I think of where I could have been, I just got to stop and say, my dearest Jesus, you are too good to me, my dearest Jesus. You are too good to me, my dearest Jesus. You are too good to me, you've been good. I praise today, oh Jesus. Napakabuti mo sa akin, Jesus. Napakabuti mo sa akin, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos. Purihin ka. Binago mo ang buhay ko. Karamdamay pinagaling. Kapayapaan at kasiyahan ay nakamtan ko, oh Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos. Purihin ka. Habang ako ay nabubuhay, paglilingkuran kita. Habang ako ay may lakas, aawitan kita. Oh Jesus, napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos. Purihin ka. Praise the Lord, for the Lord is good. Praise the Lord, for the Lord is good. Praise the Lord, for the Lord is good. Sing praises unto His name. Oh, praise the Lord, for the Lord is good. Praise the Lord, for the Lord is good. Praise the Lord, for the Lord is good. Sing praises unto His name. For it is pleasant, for it is pleasant to praise His wonderful name. Hallelujah. Praise the Lord, for the Lord is good. Praise the Lord, for the Lord is good. Praise the Lord, for the Lord is good. Sing praises unto His name. Papuring awitin ating ialay, ating ialay sa Diyos na buhay. Papuring awitin ating ialay, awitin na natin sabay-sabay. Awit ng pasasalamat ating ialay, ating ialay sa Diyos na buhay. Awit ng pasasalamat ating ialay, awitin na natin sabay-sabay. Ibuka mo ang bibig at ilabas mo ang tinig. Awiting makalangit, sabay-sabay humihimig. Hallelujah, Jesus, purihin ka. Hallelujah, Jesus, purihin ka. Papuring awitin ating ialay, ating ialay sa Diyos na buhay. Papuring awitin ating ialay, awitin na natin sabay-sabay. Awit ng pasasalamat ating ialay, ating ialay sa Diyos na buhay. Awit ng pasasalamat ating ialay, awitin na natin sabay-sabay. Ibuka mo ang bibig at ilabas mo ang tinig. Awiting makalangit, sabay-sabay humihimig. Hallelujah, Jesus, purihin ka. Hallelujah, Jesus, purihin ka. May galak, may tuwa, may saya sa piling ng Diyos, sapagkat hirap at lungkot ay naglalaho. May awit, may sayaw na pagpupuri para sa Diyos, na hatid ng pusong pinagpala niyang lubos. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan.
sa bawat pusong napapagal. Kaya't ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsamba para lang sa Kanya. May galak, may tuwa, may saya sa piling ng Diyos, sapagkat hirap ba, lungkot ay naglalaho. May awit, may sayaw na pagpupuri para sa Diyos, na hatid ng puso, pinagpala niyang lubos. Loob niya ay kapayapaan, loob niya ay kagalakan, ang loob niya ay kalakasan sa bawat pusong napapagal. Kaya't ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsamba ay para lang sa Kanya. Kahit saan man ako pumunta, ako ay lagi mong nakikita. Kahit saan man ako pumaroon, ngalinga mo sa akin laging nakatuon. Ika'y naroroon saan mang dako, at sa'yo'y walang maitatago. Ang kalangitan ng iyong luklukan, buong daigdig man ng iyong tungtungan, sa lawak at lakas ng iyong kapangyarihan. Araw at gabi sa'yo'y walang kaibahan. Kataas-taas ang Diyos kami, magpupuri sa'yo. Kataas-taas ang Diyos kami, umaawit sa'yo. Karapat-dapat kang tumanggap ng papuring awit, pasasalamat, dakila ka, kataas-taas ang Diyos. Kahit saan man ako pumunta, ako ay lagi mong nakikita. Kahit saan man ako pumaroon, ngalinga mo sa akin laging nakatuon. Ika'y naroroon saan mang dako, at sa'yo'y walang maitatago. Ang kalangitan ng iyong luklukan, buong daigdig man ng iyong tungtungan, sa lawak at lakas ng iyong kapangyarihan. Araw at gabi sa'yo'y walang kaibahan. Kataas-taas ang Diyos kami, magpupuri sa'yo. Hallelujah! Diyos kami, umaawit sa'yo. Karapat-dapat kang tumanggap ng papuring awit, pasasalamat, dakila ka, kataas-taas ang Diyos. Mahal na mahal kita, Panginoon. Mahal na mahal kita, Panginoon. Jesus, kailan may di kita'y pagpapalit, pagkat sa piling mo'y langit. Mahal na mahal kita, Panginoon. Mahal na mahal kita, Panginoon. Mahal na mahal kita, Panginoong Jesus. Kailan may di kita'y pagpapalit, pagkat sa piling mo'y langit. Mahal na mahal kita, Panginoon. Habang buhay, papupurihan ka. Habang buhay, maglilingkod sa'yo. Habang buhay, pag-ibig kong ito'y iaalay. Mahal na mahal kita,
Panginoon. Amen. Hallelujah. Mahal na mahal kita, Panginoong Jesus. Kailan ba'y di kita ipagpapalit, pagkat sa piling mo'y langit. Mahal na mahal kita, Panginoon. Habang buhay, mapupurihan ka. Habang buhay, maglilingkod sa'yo. Habang buhay, pag-ibig kong ito'y iaalay. Walang imposible sa ating Diyos. Kayang-kaya niyang gawin ang lahat. Kahirap sa tingin mo, kahirap ng buhay, walang imposible sa ating Diyos. O kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain, higit pa sa iyong inaasam, higit pa sa iyong inihiling, ibibigay ng Diyos. Pagkat pangako niya'y totoo, sobra-sobrang pagpapala ay tanggapin na. Walang imposible sa ating Diyos. Kayang-kaya niyang gawin ang lahat. Kahirap sa tingin mo, kahirap ng buhay, walang imposible sa ating Diyos. O kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain, higit pa sa iyong inaasam, higit pa sa iyong hinihiling, ibibigay ng Diyos. Pagkat pangako niya'y totoo, sobra-sobrang pagpapalay, tanggapin na. O kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain, higit pa sa iyong inaasam, higit pa sa iyong hinihiling, ibibigay ng Diyos. Mga pangako niya'y totoo, sobra-sobrang pagpapalay, tanggapin na. Pasalamatan ang Diyos, ang Diyos, pagkat siya ay mabuti, mabuting tunay. Ang kanyang pag-ibig ay mananatili, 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 mananatili kailanman. Pag-ibig ng Diyos hindi kukupas, pag-ibig ng Diyos hindi magwawakas. Pag-ibig ng Diyos laging sariwa, pag-ibig ng Diyos ay dakila. Pasalamatan ng Diyos, ang Diyos, pagkat siya ay mabuti, mabuting tunay. Ang kanyang pag-ibig ay mananatili, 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 mananatili kailanman. Pag-ibig ng Diyos hindi kukupas, pag-ibig ng Diyos hindi magwawakas. Pag-ibig ng Diyos laging sariwa, pag-ibig ng Diyos ay dakila. Dakilang pasasalamat ang ihahandog, karapat na
aming awitin. Oh, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Oh, Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone in sin, but now I'm free and glad, 'cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Sometimes I remember how I used to be living in sin. I tried to act happy and free, but I wasn't within. Ooh, I fooled a lot of friends of mine. They thought I have a peace of mind, but I never had a thing till I open up and let Jesus in. And I say Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Thank you, Jesus. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone in sin, but now I'm free and glad, 'cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. I'm blessed and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed 'cause He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, brother? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Yes, I'm blessed. And I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed, 'cause He walks with me, and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, my bless, you're blessed, you're blessed. Yes, I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed, 'cause He walks with me, and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, my friend? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Yes, I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed, 'cause He walks with me, and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, brethren? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Yes, I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed, 'cause He walks with me, and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, Christian? I'm blessed, I'm blessed, I'm good. Oh, blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. For the Lord is my tower, and He gives me the power to take down the words of the enemy. In a difficult hour, He will crush the devourer and break the powers of darkness underneath my feet. Oh, Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. I search for Him, and I
I know not what I'm searching for. I long for Him, and I know not what I'm looking for. When I found Jesus, and I know that I could search no more. That fills my longing down in my soul. And it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. No more searching, no more looking around to find something worth living for. Well, I found Jesus, and there's no doubt about it. It's everything I want anymore. And it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. For such a long time I tried to find just a little peace of mind, but nothing I find keep me satisfied. No lasting joy could I find. Well, I found Jesus, something inside said the searching is finally over. And it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. And it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. No more searching, no more looking around to find something worth living for. Well, I found Jesus, and there's no doubt about it. It's everything I wanted and more. And it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. Let the heavens rejoice, let the earth be glad. Let the people of God sing His praise all over the land. Everyone in the valley, come and lift your voice. Although from the mountain top big land, shout for joy. Rise up and praise Him, He deserves our love. Rise up and praise Him, worship the Holy One with all your heart, with all your soul, with all your mind. Rise up and praise Him. Let the heavens rejoice, let the earth be glad. Let the people of God sing His praise all over the land. Everyone in the valley, come and lift your voice. Although from the mountain top big land, and shout for joy. Rise up and praise Him, He deserves our love. Rise up and praise Him, worship the Holy One with all your heart, with all your soul, with all your mind. Rise up and praise Him. Come on and shout it from the mountain top, proclaim it on the city and street, singing everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming anytime. Let the whole world know that Jesus is coming soon, very soon. Come on and shout it from the mountain top, proclaim it on the city and streets, singing everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming anytime. Let the whole world know that Jesus is coming soon, very soon. There was a crowd gathered round from all over town, all about. There was a sound that came down from the upper room, where the Holy Ghost been poured out. It sounded just like a roar of a mighty wind, and it fell on every one of them. And the wind that blew at Pentecost, blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. I will give Him glory, I will give Him praises.
I will shine His light deep into the night. I will give Him glory. I will give Him glory. I will give Him praise. Every song I sing, I just wanna bring glory to my King. I will give Him glory. I will give Him praise. I will shine His light deep into the night. I will give Him glory. I will give Him glory. Amen. Hallelujah. I will give Him praise. Every song I sing, I just wanna bring glory to my King. Oh, glad to be in God's service. Glad to be in God's service. Glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live. Thank you, Jesus. He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. I'm glad He reached out before me. I'm glad He looked down and He chose me. I'm chosen to work in the vineyard of the Lord. And now I give to Him all my mind. I give to Him all my soul. I wanna use this body for my Lord one more time. Oh, glad to be in God's service. Glad to be in God's service. Glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live. Thank you, Jesus. He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. Labi ay aawit, sana kayo'y makinig. Ito ay ukol sa pag-ibig ni Jesus. Pag inyong nalaman, ay huwag nang ipagliban. Tanggapin ang inyong kaligtasan. Kung tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan. Mahirap o mayaman, tubo ay kamatayan. Kaya't kung iyong ibig, buhay na walang hanggan. Si Jesus lamang ang lapitan. Kayong inyong narinig, himig na inaawit. Sana kayong lahat ay lumapit kay Jesus. Panginoong Jesus, ang sa'yo'y naghihintay upang ang pag-ibig niya'y ialay. Kung tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan. Mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya't kung iyong ibig, buhay na walang hanggan. Si Jesus lamang ang lapitan. Hindi naman sasayang ang lahat ng kapaguran. At doon ay di na luluhan. Papahirin niya ang luha sa ating mga mata. O kailapit lang mangyari. At bago maging huli, kaya't siya ay iyong tanggapin. At sa araw na yun, sa iyong makapiling. Sa araw na yun, tignan mo ang langit na kay ganda. Masdan mo at naroon siya. O liwanag
kanyang tanglaw. Siya'y sisikat magpakailanman. Make a joyful noise unto the Lord, all ye land. Serve the Lord, serve with gladness. Come before His presence with singing. Know ye that the Lord is God. It is He that hath made us, and we are not ourselves. We are His people and the sheep of His pasture. Enter into His gates with thanksgiving, and into His courts with praise. Be thankful unto Him, and bless His holy name. For the Lord is good, and His everlasting, and His truth endureth, and to it to all generations. Hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah. Thank you, Jesus, thank you, that is Jesus. Thank you, Jesus, thank you, that is Jesus. Thank you, Jesus, thank you, that is Jesus. Thank you, Jesus, thank you, that is. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. When I went to the water and I've been baptized, my soul got happy and now satisfied. I wouldn't trade nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible said. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible said. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible said. Well, I went to the water and I've been baptized. My soul got happy and now satisfied. I wouldn't trade nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. Purihin si Jesus sa banal na templo, ang Diyos ay awitan. Purihin sa langit sa lakas na taglay. Purihin sa tunog ng trompeta, awitan sa saloy ng alpatira, sa pagturog ng tambor. Tayo'y magsaya, ang Diyos ay purihin. Purihin siya, purihin si Jesus sa banal na templo, ang Diyos ay awitan. Purihin sa langit sa lakas na taglay. Amen, hallelujah. Purihin sa tunog ng gitara, awitan sa saliw ng alpatira, sa pagtunog ng tambor. Tayo'y magsaya, ang Diyos ay purihin. Purihin, purihin siya, purihin, purihin siya, purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang, nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Purihin, purihin siya, purihin, purihin siya, purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang, nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus is my Savior, praise His holy name. Amen, hallelujah. Praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Minsan pa, hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul, and all that is within me. Bless His oh, hallelujah, live today. Bless His holy name. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba nauuko lamang po sa ating pong pinakamamahal na Peng Jesus. Amen. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Dito po nagtatapos mga minamahal yung ating pong mga joyful songs. Purihin natin ang dakilang Diyos. Ating pong binibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother June Amaro. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes, panguna po sa mga joyful awitin para po sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Bago po tayo patuloy mga minamahal sa malumanay na awitin, tayo po'y magtaas na ating mga kamay, tayo po'y manalangin sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Opo, dakilat mapagpalang Ama namin sa langit, mahal na Panginoon Jesus. Maraming salamat, mahal na Panginoon Jesus, hallelujah sa hapong ito. Maraming salamat, mahal na Panginoon Jesus, hallelujah sa kalayaan, hallelujah. Sa bahay-sambahan, hallelujah, naming dito ka namin na sama-sama purihin, pasalamatan sa lahat ng mga kamangha-manghang ginawa mo sa aming buhay. Maraming salamat, mahal na Panginoon Jesus, hallelujah, sa pag-iingat mo bawat isa sa amin, na kami pinarating mong maluwalhati sa iyong banal na gawain, mahal na Panginoon Jesus. At aming pong dalangin, mahal na Panginoon Jesus, hallelujah, sa mga anak mo, hallelujah, napapunta pa lamang, mahal na Panginoon Jesus, hallelujah, sa iyong mga banal na gawain, maging dito sa outreach na San Carlos City, Pangasinan, sa iba't ibang dakong outreaches dito sa Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa ibayong dagat na magsagawa po ng midweek service. Mahal na Panginoon Jesus, hallelujah, provide mo po ang kalamasakyan, ingatan mo sila at paratingin mo din silang maluwalhati, hallelujah, sa iyong mga banal na gawain. Mahal na Panginoon Jesus, hallelujah, kami po humihingi ng kapatawaran sa lahat po ng aming mga nagawang pagkukulang, pagkakasala sa iyo. Hugasan mo po kami, mahal na Panginoon Jesus, na iyong banal na dugo na umago sa krus ng Kalbaryo. Mahal na Panginoon Jesus, di man ako karapat-dapat, hallelujah, ngunit minarapat mo akong tumayo, hallelujah, pang magsong leader, mahal na Panginoon. Gamitin mo lang akong instrumento, mahal na Panginoon Jesus, hallelujah, sa iyong hallelujah, matamis banal na presensya.
At sa bungat panalangin ng aming mahal na pastor, Ministro Almeida, amin po sama-samang sinasaway, tinataboy, pinapalayas ang lahat ng mga uri, hadlang, cast out, in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah. Glory to God. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It is good to give thanks to the Lord and sing praises to your name, O Most High, to declare the steadfast love in the morning and thy faithfulness by night. Through the music of the flute and the harp and the melody of my life, for thou, Lord, hast made me glad by thy works, and the works of thy hands I sing for joy. How great are thy works, O Lord! Thy thoughts are very deep. How great are thy works! How great are thy works! How great are thy works, O Lord. Mabuting bagay magpasalamat sa Diyos at magpuri sa ngalan mo kataas-taasan. Sa umaga at sa gabi ipahahayag ang iyong kagandahan at katapatan. Sa saliw ng plauta at kodiapi at sa makulay na awit ng aking buhay, nagagalak ako sa iyong mga gawa, mga gawa ng iyong kamay, papupurihan. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo'y di matarok. Dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, Panginoon. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo'y di matarok. Dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga
Mabuting bagay magpasalamat sa Diyos at magpuri sa ngalan mo kataas-taasan. Sa umaga at sa gabi pahahayag ang iyong kagandahang loob at katapatan. Sa saliw ng plauta at kudyapin at sa makulay awit na aking buhay, nagagalak ako sa iyong mga gawa, mga gawa ng iyong kamay, papupurihan. Dakilang mga gawa mo, O Diyos, ang isip mo di matarong. Dakilang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, dakila iyong mga gawa, Panginoon. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos, ang isip mo'y di matarong. Dakila iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, Panginoon. Someday we will be in heaven, standing in the presence of the Lord. He will reward us who accept Him, reward us who receive Him in their hearts. Are you ready now to face Jesus? Are you doing now His will? Are you doing all the commandments that He gave? Are you ready now to face the Lord? Don't waste the time that He has given you. Spend His day with Jesus in your heart. Always praying in the Spirit, always giving glory to His name. Are you ready now to face Jesus? Are you doing now His will? Are you doing all the commandments that He gave?
Are you ready now to face the Lord? Someday we will be in heaven, standing in the presence of the Lord. He will reward those who accept Him, reward those who receive Him in their hearts. Are you ready now to face Jesus? Are you doing now His will? Are you doing all the commandments that He gave? Are you ready now to face the Lord? Are you ready now to face Jesus? Are you doing now His will? Are you doing all the commandments that He gave? Are you ready now to face the Lord? Are you ready now to face Jesus? Are you doing now His will? Are you doing all the commandments that He gave? Are you ready now to face the Lord? Hallelujah. Lord, I come to You. Let my heart be changed, renewed, flowing from the grace that I found in You. And Lord, I've come to know the weaknesses I see in me will be stripped away by the power of Your love. Hold me close, let Your love surround me. Bring me near, draw me to Your side, and as I wait, I'll rise up like the eagle, and I will soar with You. Your Spirit leads me on, and the power of Your love. Hallelujah. Lord, unveil my eyes, let me see Your face to face
the knowledge of your love as you live in me. Lord, renew my mind as you enfold, and my life in living every day by the power of your love. Hold me close, let your love surround me. Bring me near, draw me to your side. And as I wait, I'll rise up like the eagle, and I will soar with you. Your spirit leads me on, and the power of your love. Hallelujah. Lord, I come to you. Let my heart be changed, renewed, flowing from the grace that I found in you. And Lord, I've come to know the weaknesses I see in me will be stripped away by the power of your love. Hold me close, let your love surround me. Bring me near, draw me to your side. And as I wait, I'll rise up like the eagle, and I will soar with you. Your spirit lulls me on by the power of your love. I guess I've always known He loves me. I guess I've always known He cares. Sometimes my heart cries out so loudly. Sometimes it seems it's just out there. And through my tears I sometimes wonder
How long until He wipes them dry? Is the night time almost over? Well, joy come with the morning star, and in the night I say a prayer. I feel the presence in the air. Sometimes it seems so far away, but from within I hear Him say, oh yes, I hear you loud and clear. Don't you know I'm always near? Yes, I see you standing there. I am with you everywhere. Don't you know I love you so? Don't you know I'll never go? Yes, I've always been aware, and I have heard every prayer. Hallelujah. Lagi sa nagmadama ang pagmamahal niya, kung paano sa tuwin ay iniingatan pa. Minsan naghahari ang kalungkutan, at kung minsan di siya masumpungan, at sa aking pagluhay naaalala kung kailan kaya mapapawi pa. Dilim ng gabi unti-unting lumilipas upang magdiwang sa liwanag ng bukas. Hallelujah. Sa isang gabi sa aking pagdarasal, nadama ko ang Espiritong Banal. Minsa'y para bang kailayo niya, ngunit sa akin ay nag-usap siya. Malinaw na aking naririnig ang nagsusumamo mong tinig sa tuwin ako'y nakamasid sa'yo. Nasaan ka may naroroon ako? Batid mo bang ika'y iniibig ko? At kailan may hindi lumalayo sa'yo? Lahat ay hayag sa aking gagawin, at aking narinig ang bawat dalangin. Hallelujah. Sa isang gabi sa aking pagdarasal, hallelujah, nadama ko ang Espiritong Banal. Minsa'y para bang kailayo niya, ngunit sa akin ay nag-usap siya. Malinaw na aking naririnig ang nagsusumamo mong tinig sa tuwin ako'y nakamasid sa'yo. Nasaan ka ba'y naroroon ako? Bakit mo bang ika'y iniibig
kailan may hindi lumalayo sa'yo. Lahat ay hayag sa aking paligid at aking narinig ang bawat dalangin. Hallelujah. Hallelujah. Lagi sanang madama ang pagmamahal niya. Hallelujah. Kung paano sa tuwing ay iniingatan pa, kung minsan naghahari ang kalungkutan, at kung minsan di siya masumpungan, at sa aking pagluhay naaalala kung kailan kaya mapapawi pa. Dilim ng gabi unti-unting lumilipas upang magdiwang sa liwanag ng bukas. Sa isang gabi sa aking pagdarasal, nadama ko ang Espiritong Banal. Minsa'y para bang kay layo niya, ngunit sa akin ay nag-usap siya. Malinaw na aking naririnig ang nagsusumamong tinig sa tuwing ako'y nakamasid sa'yo. Nasaan ka may naruroon ako? Batid mo bang ika'y iniibig ko? At kailan may hindi lumalayo sa'yo? Lahat ay hayag sa aking gagawin, aking narinig ang bawat dalangin. Hallelujah. Minsan ay dumarating ang mga pagsubok sa buhay mo na para ba nag-aalangan ka sa Panginoon. Nag-iisip ka kung ano ang iyong gawin, ngunit nanatili pa rin sa buhay mo. Huwag mawalan ng pag-asa, kaibigan. Ang mga pagsubok sa'yo'y dumaraan lamang. Asahan mo may handang tutulong sa'yo, dahil itibay si Jesucristo. Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo, at ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Oh, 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 oh. Walang imposible sa Panginoon. Hallelujah. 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 Bakit minsan kay dali nating lumimot sa Panginoon sa oras na tayo'y sagana? Kapag dumarating na
niya ang kagipitan sa buhay mo. Saka ka pa lamang tatawag sa Kanya. Hallelujah. Huwag mawalan ng pag-asa, kaibigan. Ang mga pagsubok sa'yo'y dumaraan lamang. Asahan mo may handang tutulong sa'yo na dilitibay si Jesu Kristo. Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo, at ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Oh, walang imposible sa Panginoon. Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo, at ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Walang imposible sa Panginoon. Hallelujah. Siya sa atin mo, Jesus, ang puso ko sa kasalanan nagawa laban sa'yo. Nagtatapat, sumasamo, dumudulog sa harap ng banal mong trono. Lumalapit, di man karapat-dapat sa kabanalan mo. Biyaya at kawan, kapatawaran sa'yo ay nakaamtan ko, o aking Jesus. Patawarin mo ako, Panginoon. Ang iyong habag ngayoy kailangan ko. Tulungan mo ako, Jesus, sa kasalanan ako'y hanguin mo. Lumalapit, di man karapat-dapat sa kabanalan mo. Biyaya at kawan, kapatawaran sa'yo ay nakaamtan ko, o aking Jesus. Lumalapit, di man karapat-dapat sa kabanalan mo. Biyaya at kawan, kapatawaran sa'yo ay nakaamtan ko, o aking Jesus. Hallelujah. Salamat, O Diyos,
sa pagpapalang mula sa iyo. Nagsilbing kalakasan ko sa paglilingkod sa iyo. Salamat, O Diyos, sa kabanalan ibinihis mo upang makasunod ako sa bawat naisin mo. Kung di ko man magawang gawin na ang kalooban mo'y sundin, dahil sa kahirapan at kahinaan nasa sana ako'y patawarin, ang mga kahinaan ko'y bawiin, at ang pag-ibig mo'y manatili nasa akin. Hallelujah. Salamat, O Diyos, sa pagsubok sa aking buhay, upang lumago araw-araw sa iyong paggabay. Salamat, O Diyos, dahil dito'y natutong magtiis sa pagtuwid mo't paglilinis. Ako'y natuto umibig sa'yo, kung di ko man magawa gawin na ang kalooban mo'y sundin, dahil sa kahirapan at kahinaan nasa akin. Sana ako'y patawarin, ang mga kahinaan ko'y pawiin, ang pag-ibig mo'y madatili nasa akin. Kung di ko man magawang gawin na ang kalooban ko'y sundin, dahil sa kahirapan at kahinaan nasa akin.
mga kahinaan mo'y pawi, at ang pag-ibig mo'y manatiling nasa akin. Hallelujah. Panginoon, tulungan mo ako ngayon at sa oras ng pangangailangan ko. Aking itataas aking kamay, panghawakan mo, gawing matibay sa lahat ng bagay. Hallelujah. Bawat hakbang ko'y mayroong sumasabay, problema at paghihirap sa aking kumakaway. Ngunit alam ko, sa bawat takbo ng buhay ko, dahil sa'yo, Jesus, ako'y magtatagumpay. Panginoong Jesus, ako'y sayo. Hindi magbabago ang pag-ibig ko sa'yo. Mananatili, pagyayamanin ko ang pag-ibig mo nasa aking puso. Kailangan kita, aking Panginoon, sa mahabang lakbayin ito. Tulungan mo ako, palakasin, patatagin sa lahat ng pagsubok, hanggang sa iyong pagbabalik. Kailangan kita, aking Panginoon, sa mahabang lakbayin ito. Tulungan mo ako, palakasin, patatagin sa lahat ng pagsubok, hanggang sa iyong pagbabalik. Hallelujah. Tulungan mo ako ngayon at sa oras ng pangangailangan ko. Aking itataas aking kamay, panghawakan mo, gawing matibay sa lahat ng bagay. Bawat hakbang ko'y mayroong sumasabay, problema at paghihirap sa aking kumakaway. Ngunit alam ko, sa bawat takbo ng buhay ko, dahil sa iyo, Jesus, ako'y magtatagumpay. Panginoong Jesus, ako'y sayo. Hindi magbabago ang pag-ibig ko sa'yo. Mananatili, pagyayamanin
ko ang pag-ibig mo na sa aking puso. Kailangan kita, aking Panginoon, sa mahabang lakbayin ito. Tulungan mo ako, palakasin, patatagin sa lahat ng pagsubok hanggang sa iyong pagbabalik. Kailangan kita, aking Panginoon, sa mahabang lakbayin ito. Tulungan mo ako, palakasin, patatagin sa lahat ng pagsubok hanggang sa iyong pagbabalik. Hanggang sa iyong pagbabalik. Hanggang sa iyong pagbabalik. Praise the Lord. Hallelujah. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He give me a song. The storm clouds darken in the sky over the heavenly train. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. It's a faithful friend, such a faithful friend. I just love on Him till the very end. Those storms clouds darken in the sky over the heavenly train. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, that is the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, that is the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Oh, great is the Lord, and is greatly to be praised in the city of our God, in the mountain of His holiness. Beautiful situation, the joy of the whole earth. Is Mount Zion, the sides of the Lord, the city of the great King. Is Mount Zion, the sides of the Lord, the city of the great King. Who search me, O God, and all my heart. Try me and know my thought, and see if there be some wicked ways and be to lead me in the way, O Lord. Lead me in the way, O Lord. Lead me in the way everlasting. Napakabuti mo sa akin, hindi ko maunawaan ang lawak ng pag-ibig mo. Dakilang
pasasalamat ang ihandog sa'yo. Minsan ako'y nalulungkot, nadarapa, natatakot sa aking paglalakbay. Ngunit ang pag-ibig mo kailanman ay laging tapat. Dakilang pasasalamat ang ihahandog. Karapat-dapat ka, purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig mo, O Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Buhay ko'y dati-rati puno ng gulo, hindi alam ang pinagmulan, lalo't higit ang patutunguhan. Subalit nang makilala kita, ang katotohanan at buhay, ano pa ang aking hahanapin? Lahat ay iyong ibinigay, dulot mo'y masaganang buhay. Dakilang pasasalamat ang ihandog mong tunay. Dakilang pasasalamat ang ihandog. Karapat-dapat ka, purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig mo, O Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Mayroon akong kaibigan, ako'y kanyang minamahal. Marunong siyang magpatawad kahit na kanino man. Hindi kanya pababayaan sa oras ng kagipitan. Kung siya iyong tatawagan, naroon siya kahit saan. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinagbuksan. Kapag di na makaya, siyang tatawagan. Kahit ako'y makasalanan, ako'y kanyang minamahal. Kay rami mang mga kamalian, ako'y kanyang pinagbibigyan. Ano ang aking pinanti sa aking kaibigan? Nang dahil sa aking mga kasalanan, ipinako siya sa krus. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinagbuksan. Kapag di na makaya, siyang tatawagan. Patuloy ang aking paghahanap, wala akong kasiyahan. Mayroon akong ibig malaman, ang sagot ay di ko alam. At sa banal na kasulatan, ang totoo ay nalaman. Si Jesus na aking kaibigan, siya pala ang kailangan. Binuksan ko ang puso ko at siya'y pinapasok. Ang aking kaibigan, matagal nang kumakatok. Muli akong isinilang matapos ang paghahanap. Langit na pangarap, kay Jesus ko natagpuan. Bahay-bahay ako sa langit, handa sa akin. Kung ako'y naroon na, puso ko ay masaya. Bahay-bahay ako sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo,
handa sa atin. Tayo'y naroon na, puso natin masaya, may bahay tayo sa langit. Walang bayad, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, puso natin masaya, may bahay tayo sa langit. Walang bayad, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's Holy Ghost and fire that's keeping me alive, my Jesus, keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me, that's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me, that's bubbling up inside, my Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Praise the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Hallelujah, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sabay-sabay natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos at ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. At sa kapintulutan po ng ating beloved ordained preacher, beloved Brother Buboy Nier, ating pinapabot ang mapagpalang hapon, dobling paggalang sa ating beloved parents in the Lord, sa ating beloved Pastor Willis Raja Almeida at sa ating assistant pastor Lina Kumun Almeida, na hindi natin makalimutan ang kanilang mga turo at aral at ating pinapabot din po ang mapagpalang hapon sa buong beloved Almeida children, beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers, sa ating beloved elders na ating kasama ngayon, at maging sa ating mga live webcast viewers Luzon, Visayas, and Mindanao, at maging sa ibayong dagat. Purihin ang ating dakilang Diyos, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. At welcome pumuli sa ating Wednesday midweek worship, mga minamahal, na kung saan sa hapong ito, mga minamahal, ay talagang ating pasalamatan, purihin, sambahin sa Espiritu at katotohanan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. Tayo mga minamahal ay dadako po, mga minamahal, sa mga buhay at pinagpalang patutuo na kung saan ang mga talagang karamdaman na talagang wala ng pag-asa, na talagang lahat ng mga manggagamot ay talagang pinuntahan, mga minamahal. Ngunit walang pagbabago, mga minamahal.
At salamat sa ating dakilang Diyos dahil through the prayer ng ating beloved Pastor Will Estrada Almeida, ang mga karamdaman na yan, ito ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sa hapong ito, mga minamahal, na muli ating mapakinggan ang mga buhay at pinagpalang patotoo ng ating beloved brethren na kanilang ipahahayag, mga minamahal, ang mga kamanghamanghang gawa ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na ang mga patotoong ito, mga minamahal, ay ito ay patotoo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sa hapong ito, mga minamahal, atin pong pinaghahanda ang mga pinagpala na magpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at ating pong pinaghahanda po ang mga sumusunod. Ating pinaghahanda po ang ating beloved brother Tariel Tawaran, beloved Sister Prissy Benitez, beloved brother Sander de los Santos, at ang panghuli po, ating pong pinaghahanda po ang ating beloved Sister Trixie Ann Bigaong. Praise the Lord. Hallelujah! Palagpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at ating mainam na pakinggan, mga minamahal, ang mga kamangha-mangha, ang mga himala na gawa ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na ang mga patotoong ito na ating mapapakinggan, mga minamahal, ito ay magbigay kalakasan sa ating spiritual, mga minamahal, dahil sa ating buhay, maaaring ito ay ma-encounter natin, mga minamahal, at talagang sa ating buhay, itong mga minamahal ay talagang magpapalakas sa bawat isa sa atin. Praise the Lord! Hallelujah! At ating formal na pumbuksan ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo, at ating binibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Tariela Tawaran, at siya po ay sundan ng ating beloved Sister Prissy Benitez. Praise the Lord! Hallelujah! Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Bago po ang lahat, ako po'y nagpapabot ng Amen. Praise the Lord. bago po ang lahat, ako'y nagbibigay ng pinakamataas na papuri, paglulhati, pagpaparangal sa ating pinakalapisos po lang mga Amen. Praise the Lord. po na ako'y pag-ala-ala po sa mga iniwang aral na ginantuang aral sa atin na ating kagalang-galang mga pastor, Evangelist Will Estrada Almeida Halapis-Lord, maging sa ating Assistant Pastor Tina Kumon Almeida Halapis-Lord. Pagbati din po sa buong Almeida Family Halapis-Lord. Pabati din po ako sa ating beloved ordained preacher Kuya Boboy Nir Halapis-Lord, sa kanilang mahal na anak Ate Divine Nir Halapis-Lord, sa beloved elders of church. Hallelujah. Sa inyo po mga minamahal, maging sa webcast viewers, pagpalang hapon po sa ating lahat, Halapis-Lord. Amen. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakalapis. Hallelujah. Alam niyo po mga minamahal, kahapon po, at Tuesday, mga minamahal, Halapis-Lord, Monday, Halapis-Lord, andyan na nag-undergo po ako ng medical check-up ko po kasi mag-undergo po ako ng yearly physical fitness test sa Halapis-Lord. Yung physical fitness test namin na yan, bago kami mag-undergo niyan ng takbuhan, sit-up, tsaka push-up, kailangan magkaroon kami ng medical check-up, kaya mag-undergo kami ng ECG, mga minamahal Halapis-Lord. Alam niyo po, for the past 6 days sa work ko, andyan na yung puyat, pagod, kaya di ko yun sinasabi yun ang dahilan, bagamat ako'y naniniwala na kung may pagkukulang man ako, marahil ito'y paalala sa akin ng ating pinakalapisos, kasi lumabas po yung result ng aking ECG, yung nakalagay po sa machine ay normal ECG po. Pero tinitignan po ng doktora doon sa municipal, sabi niya, parang kakaiba, may kakaiba. Pero sabi ko, Dok, issuean nyo na lang po ako ng medical certificate para matapos na po yung problema ko. Andyan na yung doktor sa aming munisipyo, andyan na sa kabagan na ating pinakalapisos, andyan na alam niya naman po kung paano tayo magtrabaho, kaya inissuean po ako ng medical certificate. Sa madalit sabi, pumunta ako sa Kamdangwa para sa validation. Alam niyo po mga minamahal,
Nung time po na may salang na po ako doon sa doktor, doon sa Kamdangwa, ang sabi ng doktor sa Kamdangwa, alam mo ba yung meaning ng ECG mo? Sabi niya sa akin. Sabi ko, hindi po, Dok. Alam niyo po, sabi niya sa akin, yan ang problema kasi wala kayong knowledge sa medical. Ang sinasabi dito sa ECG mo, total block sa right bundle ng puso mo. Ibig sabihin, i-explain ko sa'yo, yung pumipitik na lang kung bakit ka nabubuhay ay yung left na part ng puso mo. O hindi na pumipitik yung right na part ng puso mo. Ang pinakamahirap pakinggan doon, mga minamahal, yung sabi niya sa akin na okay lang sana pag maabot mo pa yung 5 years na mabuhay ka. Lord, andyan po na napakahirap. Bilang tao, Lord, sabi niya sa akin, I recommend you will undergo TODE echo. Okay, mag-clearance ka doon sa expert doon sa ng puso. Andyan po yung bilang tao, mga minamahal, kung hindi lang tayo Kristiyano, andyan yung takot na mararamdaman. Pero sa akin, andyan na, sabi ko, mahal pa Jesus, kung ito'y paalala sa akin, sinasaliksik ko ang aking sarili, kapagan mo ako patawarin, hallelujah, Lord. Alam niyo po, tumawag po ako sa aking beloved wife. Nung sinabi ko yung sitwasyon, andyan na hindi makaimik ang aking beloved wife, ikaw ba naman makarinig na 5 years na lang yung ilalabi ng yung beloved husband, hallelujah, Lord. Andyan na, sabi niya sa akin, i-forward mo yung medical result at andyan na magpapaback up tayo sa dako ng pastoral house, hallelujah, Lord. Andyan na pinoward ko po, mga minamahal. Nung umuwi ako, bumalik ako doon sa police station, sabi nila sa akin, mahal yung mag-undergo ng clearance kasi may experience na yung senior ko, sabi niya, aabot ng 7,000, mga minamahal, Lord. Andyan na, sabi nila, mag-ano ka na lang ulitin mo na lang yung ECG mo, baka magkaroon ng himala, Lord. Kaya, nung time na yun, lumilipad ang aking isip, kaya sabi ko, sige. Kaya nung time na, di na ko na naipalam sa akin, beloved wife, na hindi ako makakauwi. Kaya nung tumawag sabi niya sa akin, ganito yung sitwasyon, pasensya ka na kasi medyo magulo yung isip ko, sabi ko sa kanya. Pero sa kabagan ng ating dakilang Diyos, pagkatapos mo back up prayer pa yan, hallelujah, Lord, sa unad dalangin natin kagalang-galang, mahal pastor, kabalikat mo manggagawa, hallelujah, Lord. Di ako makapaniwala, mga minamahal. Nag-undergo ako ng second check-up ko, hallelujah, Lord. Lumabas po yung result. Nandyan po na naging normal lahat, hallelujah, Lord. Praise the Lord! Hallelujah! Sabi na aking beloved wife, sabi ko sa'yo, paalala to na ating dakilang Diyos na po, hallelujah, Lord. Saliksikin mo yung sarili saan ka nagkulang, hallelujah, Lord. Andyan, mga minamahal, na may yung expertise ng tao, hallelujah, Lord. Sabi nila, hanggang ganito na lang yung ilalabi mo dito sa mundo. Ganito yung sakit mo, malala. Pero sa ating dakilang Diyos na buhay, walang impossible, hallelujah, Lord. Tanging siya lamang, hallelujah, Lord, ang makapagsabi kung kailan ka babalik sa Kanya, hallelujah, Lord. Kaya mula na makakilala kami sa banal na gawaing to, andyan na maraming himala at pagpapala na pinagkaloob ng ating dakilang Diyos na buhay, hallelujah, Lord. Ang kagalingan sa aking beloved ama na andyan na may taglay na acute ulcer sa matagal na panahon ng kanyang inindayan, hallelujah, Lord. Andyan na labas-masok sa ospital. Nung makakilala kami sa banal na gawaing to, andyan na pinagkaluban ng ating dakilang Diyos na total healing, hallelujah, Lord. Andyan din po yung pagbabago ng buhay, hindi lang po yun, kundi tinawag po kami buong sambahayan para maglingkod sa Kanya, hallelujah, Lord. Andyan din po, mga minamahal, hindi lang isa kung pangalawang buhay, ilang beses na akong pinagkaluban ng chance na mabuhay pa sa mundong ito, hallelujah, Lord. Andyan na way back 2018 nang mangyari yung ambush sa hanay ng INPE. Nung time na yon, nagpaalam na ako sa aking beloved wife na kung ano mang mangyari, humanda ka na, hallelujah, Lord, kasi nabigo kami sa tulong ng tao. Sabi nila, stand your ground. Ibig sabihin, walang darating na tulong sa amin. Pero sa isang tawag natin sa ating dakilang Diyos na buhay, hallelujah, andyan po na hindi maikli ang kamay ng ating dakilang Diyos para hindi tayo tulungan sa oras ng kagipitan. Karakada natigil yung putukan na yan, umatras sila, hallelujah, Lord. Nakauwi kami ng ligtas at buhay, hallelujah, Lord. Praise the Lord! Hallelujah! Pagpapala amin nakamtan sa banal na gawaing to, andyan na pinapasalamatan ko ang ating dakilang Diyos, pagpalang material, financial, physical, hallelujah, Lord. Higit sa lahat, sa pagpapalang spiritual, hallelujah, Lord. Lahat ng kapurihan, pasalamat ay sa ating pinakalapis na buhay lamang, hallelujah, Lord. Sabay-sabay natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord!
Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved Brother Tariel Tawaran sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo. At totoo yun, mga minamahal, na pag sa ganyang sitwasyon, mga minamahal, ay sino ang hindi mag-aalala, mga minamahal? Amen. Na sasabihin ba naman ng manggagamot na talagang ilang taon lamang ang ating itatagal, mga minamahal. Ngunit salamat sa ating dakilang Diyos dahil mayroong tayong Diyos na buhay at makapangyarihan, na sabi ng pangako ng ating dakilang Diyos na kung tayo ay tatawag sa Kanya, mga minamahal, ay Kanyang diringgin ang ating mga panalangin at talagang ipapaunawa ng ating dakilang Diyos ang mga bagay na hindi natin naunawaan, mga minamahal. At sabi, ako ang magdadala, magbibigay ng kagamutan sa lahat ng inyong mga karamdaman. Amen. So, ibig sabihin, totoo at buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran, mga minamahal. Ang Diyos ang lumikha sa atin, mga minamahal. Amen. Alam niya ang ating kalagayan, alam niya, kaya niyang pagilingin ang ating karamdaman, katulad ng isang mekaniko. Pag ang isang sasakyan, motor, ay hindi maganda ang tunog, alam na kaagad ang gagawin, mga minamahal, doon sa makina. Ngunit sa ating dakilang Diyos, buhay at makapangyarihan, at siya ang magdadala, magbibigay ng kagalingan sa lahat ng ating karamdaman. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at tayo po ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo, at ating binibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Prissy Benitez, at siya po ay sundan ng ating beloved Brother Sander de los Santos. Praise the Lord, hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagluwalhati ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Po sa ating beloved Pastor Willie Estrada Almeida, at ating hinaalala mga turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, ganun din po sa kanilang mga beloved children, sa ating mga beloved pastoral workers, beloved elders, beloved mga kapatiran. Nandiyan po na isang mapagpalang hapon po sa ating lahat. Ako po yung nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na binigyan na naman po ng pagkakataon upang siya'y pasalamatan sa kabutihan niya po sa aking buhay, sa kagalingan ng aking mga karamdaman. Andyan po, dati-rati din po na hindi po ako naniniwala sa gawain na ito. Dati-rati din po na talagang isa pong kapatiran ng walang sawang magbahagi po ng kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po ito talaga pong aking binabaliwala lamang. At nung mga panahon na yon, talaga pong kami meron pong dinadaluhan dito din po sa dako ng San Carlos. Andyan po na talaga pong sa aming paglilingkod na mahabang panahon doon po sa aking dinadaluhan. Andyan po, wala pong katugunan ng aking mga panalangin, ang aking karamdaman. Andyan po ng ilang taon na po. Andyan po na isa pong kapatiran po talaga, walang sawang magbahagi ng kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po, ginamit po ang karamdaman ng aking beloved nanay. Ito po ay may karamdamang diabetes. Komplikasyon na po yan, kung ano-ano. Andyan po na hindi na po siya kumakain, hindi na rin po nakakalakad. Andyan po na talagang kung saan hospital at doktor ang mga specialist ang aming nilalapitan. Subalit, andyan po, pansamantalang kagalingan lang po ang kanyang natatamo. Hanggang isang araw po, ang aking beloved tatay talaga pong naalala po itong kapatiran na ito, pinasundo niya po. At nakita niya po ang aking beloved nanay, talaga pong grabe na po ang kanyang karamdaman, halos bedridden na po siya, halos mamamatay na po ang aking beloved mother. Talaga pong grabe ng kapayatan ng aking beloved mother. Andyan po na kinausap po kami ng beloved sister na ito, na subukan po namin dito na dumalo, at andyan po ang mga karamdaman na naghihimala, pinapagaling.
andyan po na talaga pong sa paglihans po ng ating beloved kapatid at sa pangunang panalangin ng ating beloved Pastor Willie Estrada Almeda, andyan po na aking beloved nanay na nangihina, andyan po na pinalakas po ng ating pinakamamahal Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Andyan po na dating hindi po siya umiinom ng tubig, andyan po nakainom po ng isang baso, andyan din po na ipinangako niya po na pag siya po'y nakarecover talaga pong hanapin po namin ang gawain ito. Araw po ng Wednesday din po kami po'y nakadalo dito sa banal na gawain. Tandyan po inaalalayan po ang aking beloved nanay. Hanggang sa matapos po ang banal na gawain, siya po'y tumanggap po ng bautismo sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Andyan po lubusang pinalakas po ng ating pinakamamahal. Hallelujah. Praise the Lord. Andyan din po ang aking karamdamang asma na taglay ko din po na mahabang panahon. Andyan din po na kung saan doktor at hospital din po ang aking pinupuntahan. At talaga pong hinahanapan ko po ang solusyon ng aking karamdaman. Subalit andyan po na talagang pasamantala lamang po ang aking natatamo nang ako din po tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang aking karamdamang asma, andyan po, unti-unting pinagaling po ng ating pinakamamahal. Amen. Praise the Lord. Sa pagsusumamo lang po at sa patuloy na pagdalo sa banal na gawain, andyan po talaga pong ako po'y lubusang pinagaling po ng ating pinakamamahal. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Andyan din po ang aking karamdaman. Ako rin din po ay nakaranas ng dalawang araw po na ako po ay nahihilo. Andyan na talaga pong grabe po ang pagkahilo ko. Hindi po ako nakadalo ng gawain na yon araw po ng Wednesday dahil hindi ko nga po kaya ang aking katawan at sa grabing pagkahilo, sumasabay po ang pagsusuka. Andyan po na hanggang sa dumating po ang aking beloved husband, ako po ay nagpalehans ng hapon na yon. At andyan po ng araw po ng ginabihan po, andyan po ako po ay pinatulog na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Na umagahan na po, araw po ng Huwebes, andyan na naman po na patuloy na naman po ako'y nahihilo at nagsusuka. Nanalangin at nagsumamo po ako sa pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sabi ko, gusto ko pong dumalo ng araw po ng Friday overnight. Ako po'y palakasin mo upang ikay aking purihin sa iyong kahabagan. Ako po'y talaga pong araw po ng Friday, hindi po, ako po pinadalo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan din po na ako rin po ay nakaranas ng UTI. Marami po ang karamdaman ng pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po ang aking pananakit ng aking likod. At andyan din po, nakaranas din po ako ng pamamaga ng aking paa. Andiyan grabe din po ang aking naranasan sa pamamaga ng aking paa na halos hindi ko po maitapak po ito sa simento. Andiyan po inaalalayan po ako ng aking mga beloved husband at ang aking beloved na anak. Andiyan po araw po ng Sunday yun, nagsumamo na naman po ako sa mahal na Panginoong Hesus dahil nung namaga po yun, araw po ng Sabado. At andyan po araw po ng Linggo, inisip ko po talaga banal na gawain yung kahit na masakit po yun na talaga pong sinikap ko pong makadalo ng araw po ng Sunday. Andyan po nang matapos po ang banal na gawain ng araw po ng Sunday, andyan po ako po'y pinalakad ng maayos ng ating Praise the Lord. Hallelujah. Jesus. Kaya ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat. Andyan po na nagpapasalamat din po ako sa kalakasan, sa kalusugan na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa aming mga pangangailangan sa araw-araw, sa aming pamumuhay. Andyan po na talaga pong at sa pag-iingat din po ng aking mga anak na sa kanilang mga trabaho na dyan po sa ako ng ibang bansa, ganun din po sa aking mga apo na patuloy na pinalulusog ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus.
Kaya ako po'y nagpapasalamat na patuloy na pinapanghawakan at patuloy na ginagamit sa kanyang banal na ubasan na bilang adult choir. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan pa sa salamat hanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved Sister Prissy Benitez sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo, tunay na God is great, tunay na ang ating dakilang Diyos ay talagang totoo, buhay at makapangyarihan. Praise the Lord. Hallelujah. Tayo po ay tuloy-tuloy na po mga minamahal sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Brother Sander de los Santos at siya po ay sundan ng ating beloved Sister Trixie Ann Bigaong. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba, tanging sa ating pinakamamahal na pinagsalamang Praise the Lord. Hallelujah. Doble ka lang po sa ating beloved Honorable Evangelist Willie Shad Almeida, gayon po sa ating Assistant Pastor Lina si Almeida, na ating inalala ang kanilang turot aral po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Pagbati, paggalang po sa lahat po ng Almeida family, sa lahat po, sa inyo po mga minamahal na kapatiran na nanonood ng live webcast, sa lahat po ng bisita, sa inyo po mga minamahal na ng kapatiran sa ating buong beloved elder, ganyan po sa ating beloved Origin Pitcher, Kuya Baboy Nir, ganyan po sa ating Sister Vance. Mapagpalang nga po sa inyo po mga minamahal. Hallelujah. God is good all the time, all the time. God is good mga minamahal. Sa araw na naman to, ako'y binigyan ng pagkakataon ng mahal na Panginoong mga minamahal na makadalo muli sa banal na gawin sa sariling akin mga minamahal. Yan ay hindi ko magagawa. Ngunit sa awat habag lamang ng pinakamamahal na Panginoong hallelujah. Mga minamahal, ako po yung nakakilala sa mahal na Panginoong sa pamamagitan lamang ng TV program nung ako'y hallelujah, magka-college noon mga minamahal. Ako'y napahilig sa panonood ng TV mga minamahal. Ang isang araw mga minamahal, nakita ko ang banal na gawain mga minamahal. Yan ay napanood ko mga minamahal, ngunit yan ay nilipat ko mga minamahal. Ang isa mga minamahal, talagang sa aking araw-araw na panood ng TV mga minamahal, talagang sa aking paglipat ng channel, ang banal na gawin ay nadadaanan ko sa paglipat ng channel mga minamahal. Ang isang araw mga minamahal, talagang yan ay pinanood ko mga minamahal. Ang isa, nagsimula nun mga minamahal, talagang ako'y napahilig, napahumaling na manood ng ating banal na gawain mga minamahal. Hallelujah. Ang isa, dati rin mga minamahal, aking maalala nun, ako'y nakapakinig din sa radio program mga minamahal kung di ako nagkakamali dati sa may Dagupan mga minamahal. Hallelujah. Sa mga minamahal, ako'y nabigyan ng pagkakataon mga minamahal, kinabagan ng mahal na Panginoong Hesus sa bunga ng panalangin ng ating beloved Honorable Evangelist Will Desrad Almeida mga minamahal. Ako'y nakadalo sa banal na gawain mga minamahal. Una kong dalo mga minamahal, talagang tinanggap ko po ang bautismo mga minamahal. Ako'y galak na galak, tuwang-tuwa. Hindi ko mapaliwanag mga minamahal aking nararamdaman mga minamahal. Talagang grabe mga minamahal. Hallelujah, ako'y na-inlove sa banal na gawain mga minamahal. Dati-rati aking maalala nun, Merkulis mga minamahal, gusto ko Biyernes na agad. Pagkatapos ng Biyernes mga minamahal, gusto ko Sunday agad mga minamahal upang ako'y makadalo mga minamahal. Ngunit gawa ng kabataan nun mga minamahal, mag-isa ko lang dumadalo mga minamahal. Talagang hindi rin ako nagtagal sa banal na gawain mga minamahal. Talagang ako'y napaiwalay. Talagang hanggang sa ako'y mag-college mga minamahal, nandyan na ako'y natutong magbisyo mga minamahal. Talagang grabe mga minamahal. Talagang sa pagpasok namin sa school mga minamahal, first subject namin mga minamahal, inom mga minamahal. Pagkatapos ng inom mga minamahal, kung kahit saan-saan mga minamahal, nagtitig kami ng marijuana mga minamahal. Talagang ganun na lang mga minamahal, halos araw-araw aming ginagawa sa pag-inom na yan, pagtitik ng marijuana. Kami nakakagawa ng masama sa aming kapwa mga minamahal, kami nakakasakit mga minamahal. Ang isa mga minamahal, talagang hindi na rin ako nakapagtapos sa aking pag-college mga minamahal, sapagkat ako yun nga na barkada mga minamahal, napabisyo mga minamahal. Hanggang sa ako'y nagtrabaho na mga minamahal, ako'y napadako sa lugar ng Cavite mga minamahal. Doon mga minamahal, akala ko ang trabaho lang aking matatagpuan doon, ngunit ang bisyo na aking dala-dala mga minamahal, yan ay nadagdagan doon mga minamahal. Doon nagsimula akong magbisyo mga minamahal sa tinatawag na shabu mga minamahal. Talagang grabe mga minamahal, halos lahat ng sahod ko mga minamahal, doon lang napupunta. Madalas negative pa ako sa aking sahod mga minamahal. Ako'y nakakautang mga minamahal dahil sa bisyo na yan mga minamahal.
Talagang grabe mga minamahal, sa aking pagbibisyo na yan, magiinom, talagang wala nang tulog-tulog. Kinabukasan, ako'y papasok na sa trabaho mga minamahal. Talagang grabing bisyo mga minamahal. Talagang hanggang doon, nagsimula mga minamahal, naramdaman ko ang sa aking katagalan sa paggamit ng drugs na yan mga minamahal. Ako'y talagang hindi ko mapaliwanag sa aking sarili. Ako'y nalulungkot na mga minamahal. Talagang pumapasok na sa aking sarili ang depression mga minamahal. Talagang grabe mga minamahal. Hindi ko ma-explain ang kalungkutan mga minamahal. Ang sa mga minamahal, ako'y umuwi na dito sa atin mga minamahal, sa ating lugar. Year 2012 kung di ako nagkakamali mga minamahal. Akala ko ang bisyo na yan na aking iniwanan doon mga minamahal ay wala na mga minamahal. Ngunit yun ay nagpatuloy mga minamahal sapagkat talagang mga minamahal, talagang grabe mga minamahal sapagkat ang aking pinsan ay pares kami ng bisyo mga minamahal. Talagang grabe mga minamahal, kahit saan kami kami nagpupunta sa napakadelikadong lugar mga minamahal, makakuha lang ng drugs mga minamahal. Talagang grabe mga minamahal, hallelujah. Ang isa mga minamahal nung nagpresidente si Duterte mga minamahal, ng isa mga minamahal, yung mga kasamaan ko sa aming lugar, yan ay pinagtutukhang yung mga pinagkukunan namin ng drugs mga minamahal, yan ay pinaguli mga minamahal. Ang isa mga minamahal, talagang aking maalala mga minamahal, talagang dalawang nangyari sa akin mga minamahal na isang gabi mga minamahal. Naalala ko ang banal na gawain sapagkat nung time na yun mga minamahal, talagang ako'y nakatik ng drugs. Talagang binabantayin ko lang gabi mga minamahal sapagkat hindi ako makatulog. Biglang pumasok sa aking isip mga minamahal ang banal na gawain. Ang sayon mga minamahal, pinanood ko sa YouTube mga minamahal. Talagang grabe mga minamahal, nung time na yun ako'y sabog sa drugs mga minamahal. Ang luha na tumulo sa aking mata mga minamahal. Hindi ko mapigilin mga minamahal. Simula nun mga minamahal, talagang binigyan ako ng pagkakataon ng mahal na Panginoon upang manumbalik sa banal na gawain mga minamahal. Hinanap ko muli ang banal na gawain mga minamahal. Ngunit nung ako'y magpunta doon sa may lukban mga minamahal, wala nang banal na gawain doon mga minamahal. Ngunit ginawa ko, dumiretso ako dito mga minamahal. Yun mga minamahal, nakita kong logo ng ating banal na gawain mga minamahal. Talaga ako'y natutuwa na umuwi sa amin mga minamahal. Talagang sabi ko, ay manunumbalik sa banal na gawain mga minamahal. Talagang grabe, sa bunga lamang ng panalangin ng ating beloved Honorable Evangelist Will Estrada Almeida mga minamahal, sino ang mananalangin kundi ang tao ng Diyos na siyang nagpapagal para sa atin mga minamahal. Sa kahabagan ng mahal na Panginoon sa una, hallelujah, talagang napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon, sa kapurihan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Mga minamahal, talagang ayun mga minamahal, ako'y dumalo na year 2016, September kung di ako nagkakamali mga minamahal. Talagang pagbasok ko pa lang dyan sa may gate mga minamahal, bagamat nung time na yun dala ko ang bisyo mga minamahal. Talagang ramdam ko ang kahabagan ng mahal na Panginoon, ang kanyang banal na presensya. Simula nun mga minamahal, talagang ako'y dumalo 3 times sa week mga minamahal. Hindi ko na namamalayan ang pag-inom ng alak mga minamahal sa akin. Talagang paggamit ng drugs, talagang napakahirap sa akin mga minamahal. Siguro dati mga minamahal, halos gabi-gabi talagang grabing inom mga minamahal. Dati sa aming likod ng bahay, tambakang buti doon mga minamahal sa aking pag-inom mga minamahal. Talagang grabe mga minamahal. Saganang sa akin di ko mababago aking sarili mga minamahal sapagkat napakahirap natanggalin ang bisyo na yan, pag-inom ng alak, lalo na yung pagtitik ng drugs mga minamahal. Ngunit sa awat habag ng pinakamamahal na Panginoon Jesus, narito sa inyong harapan mga minamahal, ako'y binago na ng pinakamamahal na Panginoon Jesus mga minamahal. Narito talagang Praise the Lord, ng hallelujah. ating pinakamamahal na Panginoon Jesus mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, nung time na yon mga minamahal, ako'y dumadalo mga minamahal. May ininda akong nararamdaman mga minamahal sapagkat dati-rati talagang sa pag-iinom ng alak, talagang umagang-umaga, talagang grabe mga minamahal, ako'y nagiinom na, wala nang kain-kain. Siguro doon ko nakuha mga minamahal sa aking pagtitik ng drugs, talagang hindi na ako kumakain mga minamahal, puro tubig na lang mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, may nararamdaman ako nung time na yun. Ilang buwan kong dinala yun na pananakit ng aking tagiliran mga minamahal sapagkat napakasakit mga minamahal. Talagang
hindi ko mapaliwanag ang sakit na yun. Ngunit ang ginawa ko na lang nun, mga minamahal, ako'y dumalo 3 times sa a week, mga minamahal, hanggang hindi ko na namalayan. Gradually, ako'y pinagaling na ng pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sino ang hindi maglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Kaya hanggang dito na lang, pinakamataas na pagpuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba, tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na napakabait. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Kung napalakpak yan para sa ating buhay na Diyos, lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating beloved brother Sandro de Los Santos sa kanyang buhay at pinagpalang patutuo na totoo yun, mga minamahal, na sa ating buhay na talagang mahirap baguhin ang ating buhay sa mga talagang nakasanayan sa sanlibutan, mga minamahal. Ngunit totoo ang salita ng ating dakilang Diyos. Amen! Dahil sabi sa salita ng ating dakilang Diyos, ang kanyang salita ay higit na matalas kaysa alinmang tabak na magkabila ay talim, mga minamahal. Kaya bawat isa sa atin ay talagang tunay na binago ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil sa kapangyarihan sa salita ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos. At tayo po ay dadako na po sa huling magpapasalamat sa ating dakilang Diyos. Ating ibinibigay po ang buong pagkakataon sa ating beloved sister Trixie Ann Bigaong. Beloved choir, please prepare. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At ako man din po yung nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na mamagulang sa Panginoon, na ating patuloy na inaalala ang mga ginito ang turo at aral ng ating kagalang-galang na Pastor Wilde Estrada Almeda. Ganon din po sa ating pong minamahal na Assistant Pastor Lina Kumon Almeda. At ako rin po yung bumabati sa buong Almeda family, sa mga beloved preachers, beloved workers, and beloved mga manggagawa, beloved, sa inyo rin pong mga beloved kapatiran. Ako po'y bumabati po na isang mapagpalang hapon na po sa ating lahat. At Amen. po Praise ako'y the Lord. nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa ginito ang pagkakataon na ito na mabahagi ko na naman po ang mga kabutihan, mga kamanghamanghang ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Tunay nga pong lubos ko rin pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ang kaisa-isang buhay na ito na patuloy niya pong pinapagkatiwala po sa inyong abalingkod. Tunay nga po, maalala ko lamang po at sariwain ko po na dati-rati po nung bata pa lamang po ako, nang dapuan po ako ng karamdamang asma. Tunay nga po, mga minamahal, sa tuwing malalamig na panahon ay tunay nga po, aasahan na po gabi-gabi, pagpapatong-patungin na lang po ng aking beloved mama at aking beloved papa yung unan ko po. Umabot po ito ng 4, 5 hanggang sa nagiging 6 para lamang po maibsan yung nararamdaman ko po, para po makahinga po ako ng maayos. Tunay nga po, dahil nga rin po sa pag-aalala po nila, sumanggunin na rin po sila sa doktor at ako po'y pina-check up. Tunay nga po na niresetahan din po ako ng gamot. Pinagamit po sa akin lahat ng mga nebulizer. Ngunit pansamantala lamang po kaginhawaan ang aking nadama ng mga oras na yon. Ngunit nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil isa rin po ang inyong balingkod na na-cover ng panalangin ng ating kagalang-galang na Pastor Wilde Estrada Almeda at sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Tunay nga po, na bahaginan po kami ng mga kamanghamanghang ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa buhay ng isang may ginamit po ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na isang kapatiran upang kami masyaran. Tunay nga po, nawalaman po namin na meron po palang Diyos na nagpapagaling dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Tunay nga po, hindi po kami nag-atubiling, subukan lamang po ito sa isang beses. Hanggang sa isang beses na po na yon, nasundan pa po ng pangalawa, pangatlo, at andyan na rin po sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, ay nabautismohan na rin po ang iyong balingkod sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At lubos ko pong pinagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil sa pagpupuri po pala namin na yan at pagdalo, paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, hindi ko po namamalayan na unti-unti na po palang inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon Yes, Lord! Hallelujah! Ang asma. Tunay nga po, nagulat na lamang po ako sa aking sarili dahil naobserbahan ko po na hindi na po ako
Hindi na po ako nahihirapang huminga sa tuwing malalamig na panahon. Tunay nga pong inalis at pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ang karamdaman ko pong yan. Kaya't lubos ko po yan pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At lubos ko rin po pinapasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nais ko rin pong ma-share ang kamanghamanghang ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa aking beloved mother. Ang aking beloved mama po ay tinubuan po ng bukol sa kanya pong maselang bahaging katawan at ni tabo lamang po, hindi po niya magawang buhatin. Isang tabo lamang po ng tubig. Tunay nga po na hindi niya po kayang buhatin dahil kung buhatin man po niya ito, may lalabas pong likido dyan po sa parte ng katawan po na yun na may bukol. Tunay nga po, sumanggunin na rin po ang aking beloved papa para makita po kung ano nga po yung nagiging sanhi niya yan. Tunay nga po na nakita nga po ng mga doktor na may bukol po pala sa aking beloved mother. Tunay nga po, a week before po ng kanyang operation, dahil kinailangan na po siyang operahan, dahil daw po, kung hindi man po siya maoperahan, magiging sanhi daw po ito na mabulok po yan at maging sanhi ng kanyang kamatayan. Ngunit nagpapasalamat po kami sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil tunay at buhay ang ating Diyos na pinaglilingkuran sa kongregasyong ito. Dahil tunay nga po, a week before po ng operation ng aking beloved mother, muli pong pumunta po sila sa doktor at dyan po na nagkaroon po ng check-up para malaman po kung ano po bang tatanggalin, saan pong parte ang tatanggalin nila. Ngunit nagpapasalamat po kami sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil mismong yung doktor na tumingin sa aking beloved mother nagulat dahil sabi po nila, anong ginawa ninyo, anong ininom ninyong gamot. Ngunit nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil tunay nga po inanunsyo po niya sa amin na hindi na po pala kailangang operahan ng aking beloved mother dahil yung bukol po nila na nakikita noon, tunay nga po, tinunaw ng ating pinakamamahal. Praise the Lord! Hallelujah! Hindi na po nila malocate, hindi po nila makita, gumagamit na po sila ng kung ano-anong machine, ngunit tunay na buhay ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil hindi na po siya kailangang operahan at andyan din po ang kalakasan na patuloy niya pinagkaloob sa aking beloved mother. Kaya lubos ko po yan pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa bawat pagpapala niya po sa amin, sa pagpaprovide niya po ng mga aming pangangailangan. Tunay nga po, andyan na hindi po naglikat. Patuloy pong pinagkakalob ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ang pagpapala na po niya na siksik, liglig at umaapaw po. At kaya sa lahat po ng pagpapalang financial, physical, material at lalo't higit po sa pagpapalang spiritual na patuloy niya rin pong nagagamit at kinakahabagan upang magamit sa kanyang banal na ubasan bilang mga awit. Kaya't lubos ko po yan pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ang lahat-lahat ng kapurihan, pagpapasalamat, pagpapadakilat, pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Sabay-sabay natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus sa lahat ay magsabi ng Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating beloved sister Trixie Ann Bigaong sa kanyang buhay at pinagpalang patuto. Imagine mga minamahal yung karamdaman, bukol ng kanyang beloved mother, mga minamahal na talagang ito ay talagang kinakailangan na operahan. Ngunit to the prayer ng ating beloved Pastor Willie Estrada Almeida, ito ay natunaw mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos at yun na po natapos mga minamahal ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patuto. Praise the Lord, hallelujah. At habang naghahanda po ang ating beloved choir, inaanyayan po ang bawat isa na tayong lahat ay tumayo at tayo ay umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord, hallelujah. Jesus is the way, the truth, and the life. His banner over me is love. Jesus is the way, the truth, and the life. His banner over me is love. He lifts me up to the heavenly places. His banner over me is love. His banner over me is love. Jesus is the way, the truth, and the life. One banner over me is love.
Jesus is the way, the truth, and the life. His banner over me is love. His banner over me is love. Give them all, give them all, give them all to Jesus. Shattered dreams, wandered hearts, and broken joy. Give them all, give them all, give them all to Jesus, and He will turn your sorrows into joy. Give them all, give them all, give them all to Jesus. Shattered dreams, wandered hearts, and broken joy. Give them all, give them all, give them all to Jesus, and He will turn your sorrows into joy. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ating samahan po ang ating beloved choir, beloved brethren. Let us welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, our beloved Jesus Finest Generation Choir. Praise the Lord. Hallelujah.
Savior cast down and looking within, covered with shame and swallowed by sin. Just turn your eyes to the sky above. He changes not, He changes not. I'm talking about Jesus, glory, righteous, holy, Lamb of God. Someday He's coming again. Just like the moon, we borrow our light. He makes our way straight through the night. Just like the children of the promised land. If He lead us out, know that He lead us in. I'm talking about Jesus, glory, righteous, holy, Lamb of God. Someday He's coming again. I'm singing about Jesus, Savior, healer, maker, warrior, praise God. He's coming again. Let the kingdom come. Let the kingdom come. When we have heaven here on earth, then we'll be. I'm talking about Jesus, yes He is. I'm singing about Jesus. I'm talking about Jesus, glory, righteous, holy, Lamb of God. Someday He's coming again. I'm singing about Jesus, Savior, healer, maker, warrior, praise God. He's coming again. I'm talking about Jesus, glory, righteous, holy, Lamb of God. Someday He's coming again. Yes, He's coming again. No, He's coming again. Oh
pag-ibig, kapahingahan, walang hanggan. Hindi kayang sukatin ang pag-ibig mo. Mga pangako mo, tingnan ng gabay. Sa bawat sandali, may pag-asa't kanlungan. Mga pangako mo, taglay nito'y galang. Nananatili ang labis na kalaghasan. Mga pangako mo, gabay-gabay. Sa bawat sandali, may pag-asa't kanlungan. Mga pangako mo, taglay nito'y galang. Nananatili ang labis na kalaghasan. Mga pangako mga pangako mo. Di kayang sukatin ang pag-ibig mo. Mga pangako mo, liwanag ang kamay. Sa bawat sandali, may pag-asa't kanlungan. Mga pangako mo, taglay nitong galang. Nananatili ang labis na kalaghasan. Mga pangako mo, liwanag ang kamay. Sa bawat sandali, may pag-asa't kanlungan. Mga pangako mo, taglay nito'y galang. Nananatili ang mabayaran kalaghasan. ginagawa mo sa amin. Mga pangako mo, Thank you, Lord. Thank you so much, Mother Jesus. sa bawat sandali, may pag-asa't kanlungan. Mga pangako mo, taglay nito'y galang. Nananatili ang labis na kalaghasan. Mga pangako mo. Hindi kaya sukatin ang pag-ibig mo. Liwanag at kapal sa bawat sandali. Tulungan, mga sa bawat sandali.
my God! Magasalamat! Aming Kristuso sinamahal! Purihin ka! Hallelujah! Liwanagan kami sa bawat sandali, may pagkas at kanungan. Mga pangako mo, naglalito'y galang, nadanatilian, labis na kalakasan. Mga pangako mo, liwanagan ka pa sa bawat sandali, may pagkas at kanungan. Mga pangako mo, naglalito'y galang, nadanatilian, labis na kalakasan. Mga pangako mo, mga pangako mo. Palakpakan po natin ating Diyos sa buhay. Thank you so much, Father Jesus, for His sweet holy presence. Hallelujah. Jesus got a hold of my life and you wanted me go. Oh, Jesus got into my heart, you got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free, I'm glad. Oh, Jesus got a hold of my life and you won't let me go. Sometimes I remember living in sin. I try to be won't sin. I pulled a lot of times of mine, doctors says fame of mine. But I never had a thing until you open up in Jesus' name. Oh, Jesus got a hold of my life and you won't let me go. Oh, Jesus got into my heart, you got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. You won't let me go. Praise the Lord, glory, hallelujah, hallelujah. God bless you, choir, God bless you, instrumentalist. Maraming salamat sa ating napakabait, pinakamamahal na Panginoon, na minamahal. Kailanman hindi tayo tatalikunan, iwanan ang mahal na Panginoon. At sa ating pong mga pangamba, sa ating panlulumbay, talagang ang mahal na Panginoon ay palaging nariyan upang tayo comfort, amen. Napakatamis ng kanyang presensya na palaging pinadama sa atin. Maraming salamat sa ating buhay na Diyos. Tunay ang kanyang pagmamahal sa atin. Ang pinakamataas na papuri, pagsamba, pagluwalhati ay muli nating pinapabot sa ating nag-iisang Diyos, ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. And we give double honor and respect to our dearly beloved parents in the Lord. We always remember and cherish their blessed memories and their teachings, their preachings. Our dearly beloved Honorable Pastor Evangelist Wildy Estrada Almeda, Assistant Pastor Lina Comon Almeda. Ganon din ang ating pagbati na may pagmamahal sa kanilang butihing mga anak, mga apo at mga manugang, at sa ating pastoral workers, beloved elders of the church, na mahal na mga bisita. Welcome po kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade sa ating midweek service dito po sa outreach sa San Carlos City, Pangasinan. Purihin ang ating mahal na Panginoon sa ating beloved brethren. Magandang hapon sa ating webcast viewers
At tayo po ngayon ay narito na sa ating pagpapaliwanag sa kahalagahan ng pagbibigay, maminamahal, dahil lagi po nating ipinapaalala na ang sakit na nakakalimot o minsan nandun tayo maminamahal sa pangamba, lalo na ngayon talagang nagsitaasan ng bilihin, lalo na yung petrolyo, talagang tayo po inapektuhan dito. Pero maminamahal, ipinapaalala ng banal na kasulatan dito po sa aklat na Ecclesiastes, kabanatang 5, talatang 19, ang sabi rito, bawat tao rin naman na binigyan ng Diyos ng mga kayamanan at mga pag-aani at binigyan ng kanyang bahagi at magalak sa kanyang gawa, ito'y kaloob ng ating mahal na Panginoong Diyos. Sabi rito, kumuha ka lamang ng iyong bahagi. Sinabi rito, kumuha ng bahagi, ng kanyang bahagi. Sa English, every man also to whom God hath given riches and wealth, and hath given him power to eat thereof, and to take his portion. Ito po yung word, maminamahal, na kailangan bigyan natin ng diin. Take his portion and to rejoice in his labor, this is the gift of God. Ibig sabihin, maminamahal, mayroon lang tayong portion. Mayroon lang tayong maminamahal na sa atin talaga. Dahil kung atin pong susuriing mainam ang banal na kasulatan, ang sabi ng Malakay chapter 3 verse 8, ikaw daw ay magnanakaw sa paningin ng Diyos. Ang sabi rito, maminamahal, will a man rob God? Yet ye have robbed me. But ye say, wherein have ye robbed me? Robbed thee in tithes and offerings. Nanakawan baga ng tao ang Diyos? Gayon may ninanakawan ninyo ako. Ngunit inyong sinasabi, sa ano ka namin ninanakawan? Sa mga ikasampung bahagi at mga handog. Ito, maminamahal, masakit ang tawag sa mga Kristiyano, mga tao, maminamahal. Yung pong hindi po ligtas pa, hindi natin maminamahal sila mapipilit na ipaunawa ito sa ating mga live webcast viewers kung kayo nakaunawa na kahalagahan ng kaligtasan. Ang sabi rito, ang mga Kristiyano nakaalam na ng katotohanan, pinagaling na ang karamdaman, nagbago na ang buhay, tinugunan ang kanilang mga dalangin, ngayon lubos ng pinagpala, hindi po atin lahat ang ating kinikita. Atin pong sinasahod tuwing araw-araw, kinsinas, katapusan, lingguhan, ang ikasampung bahagi po diyan ay pag-aari ng mahal na Panginoon. Hindi po atin. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ito po ang ating pinag-uusapan. Marami pong mga Kristiyano dumanas ng kahirapan, mga problema, mga suliranin. Sa tingin ninyo, maminamahal, ating minamahal na mga kapatid, imagine yung kanina lang, sariwang patotoo, ang sabi ng ating mahal na kapatid, unang-unay, sabi niya, binigyan siya maminamahal nung nagpa-check up siya sa buong katawan niya dahil mayroon siyang patunayan na examination sa kanya pong trabaho. Imagine, maminamahal, sinasabihan siya, 5 days or 5 years to live dahil may ugat sa kanyang puso, maminamahal, na hindi makadaloy ang dugo. At ang sabi niya, maminamahal, sa kanya pong patotoo, nagpa-pre-request siya, maminamahal, nagpapabot sa ating dearly beloved parents in the Lord, sa mga ating mga manggagawa, sa ating mga beloved elders, sa mga beloved babies ng ating beloved parents in the Lord. Dahil lahat po yung mga pre-request ninyo, amin po yung pinapaabot sa mga beloved babies. At alam niyo, maminamahal, nag-second opinion siya. Pina-check up niya. Tingnan niyo, maminamahal. Ilang araw lang, nagpa-check up siya. Negative naman, wala naman. Imagine yun. Sa tingin po natin, yung mga himala na yan, hindi natin makikita kung hindi totoo ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Anong susi diyan, maminamahal? Katapatan. Bakit? Ang sabi ng Malakay chapter 3, verse 9 and 10, ye are cursed with the curse, for ye have robbed me, even this whole nation. Bring ye all the tithes into the storehouse, and prove me now herewith, saith the Lord of hosts, if I will not open you the windows of heaven, and poured you out a blessing that there be no room enough to receive it. At ang sabi ng 11, I will rebuke the devourer for your sake. Re-rebukein ng mahal na Panginoon ang lahat ng mga manalanta. Di po ba maminamahal, imagine yun? Kalakas-lakas mo, pagkatapos, kaya totoo talaga yung sinabi ng Ecclesiastes chapter 3, verse 10 and 11, ang katawan ng tao,
pinag-aralan lang ng doktor. Kapag ang doktor nagkamali, walang problema. Pero kapag tayo nagkamali, maminamahal, lahat may problema. Pero walang magiging problema kung ikay maging matapat. Dahil ang pinag-usapan dito, maminamahal, kaya ng Diyos re-rebukein, alisin ang lahat ng uri ng mga mananakmal. Kung hindi matapat yung ating mga kapatid na ito, maminamahal, siyempre, sabi nga ng ating mga kapatid, hindi na ako makausap, medyo nagmumuni-muni na ako. Kabata pa nga naman. Pagkatapos, ang doktor pala ang nagkamali. Ang kanila palang pagsusuri ang nagkakamali. Kung talagang hindi ka maging matapat, hindi ka maminamahal magtatapat sa mahal na Panginoon, dahil hindi naman lahat ay atin, ang sabi nga ng ating binasang talata, kumuha ka lamang ng iyong porsyon sa 100% ang hiningi ng malapang ikapo, that is only 10%. At ang sabi ng propeta ng Diyos, tumbasan ninyo yung hiningi ng mahal na Panginoon. Sa 2 Chronicles chapter 20 verse 20, pakinggan ninyo ang utos ng mahal na Panginoon, ang sasabihin ng propeta ng Diyos, inyong tumbasan. Another 10%, so 20%, pinaka-minimum. Yan lang ang ipinangaral na yung ika-10 bahagi handog na 20% minimum sa ating earnings, sa ating kinikita, sa ating lahat na anong mayroon tayo. Pag-aari yan ng mahal na Panginoon. Palakpakan natin ang ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord. Dalhin daw natin yan dito sa kamalig ng mahal na Panginoon upang magkaroon ng pagkain sa kanyang bahay. At makikita mo ang Diyos, ang kamay ng mahal na Panginoon sa atin. Amen. Makakarinig tayo ng mga himala. Kasi kung wala itong mga himalang ito, maminamahal, at walang naging matapat, hindi makarating ang gawain dito sa dako ng San Carlos. Napakalayo yata ng Metro Manila. Amen. At hindi po gawain lamang na basta-basta. Totoong gawain na may kalakip na mga himala, may mga pruiba, may mga ebidensya. Totoo yung ating mga napapakinggan. Palakpakan natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. At pagsabi ng praise the Lord, palalayain tayo. Palalayain sa kahirapan, sa mga pagsubok, sa mga problema, sa mga suliranin. Itong crisis na ito, pinahintulutan ito para matest ang ating pananampalataya. Dahil sabi nga ng banal na kasulatan, unang Korinto 4:12, 4:2, maminamahal. Ang sabi doon, maminamahal, Hebrew chapter 4 verse 2, lahat ay pinangaralan. Ngunit, kaunti ang pinagpapala dahil sa kawalan ng pananampalataya. Hindi tayo naniniwala na ang pagbibigay susi ng pagpapala. Pero ang dami nang nag-prove, maminamahal. Dati-rati sabi nga nila, kahit nga ice candy, hindi sila pautangin ng kanilang kapitbahay dahil wala silang pambayad. Hindi nila alam na darating ang araw dahil sa pagsunod sa pagbibigay ng may katapatan, pagpapalain ng ating mga kapatid na ito. Purihin ng mahal na Panginoon. Dahil nung araw, pag umuulan din sa loob ng tahanan nila. Pag uminit, init, tagus-tagusan. Pero ngayon, maminamahal, halos mansyon na ang mga tahanan. Pinagpala ng mahal na Panginoon para tayo po'y maniwala na totoo ang pagbibigay. Palakpakan natin ang ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord. Kaya lagi tayong pinaalalahanan. Ipon ka ng ipon. Nanghinayang ka sa iyong ibinibigay. Samantalang utos ng Diyos, kung ako'y iyong iniibig, tuparin mo ang aking pinag-uutos. Sabi ng mahal na Panginoon. Lagi nating sinasabi, I love you Jesus. I love you mahal na Panginoon. Mahal kita. Pero pagbibigay ng pag-usapan, tika muna mahal na Panginoon. Unahin ko muna ang matrikula. Unahin ko muna yung bayarin namin sa elektrisidad, sa tubig, aming mga kinakain. Mga minamahal, hindi po yan ang ugali at ginagawa ng mga totoong Kristiyano. Ang mga totoong Kristiyano sa bawat kanilang natatanggap ng mga pagpapala, hindi po yan binabawasan muna, kinukuhaan kung anumang babayarin. Kabuuhan po ng kanilang tinatanggap, in-multiply kaagad ang 0.2. Minimum po, pinakamababa. Sumasahod ka ng 1,000, 200, 10,000, 2,000, pinakamababa po yan, pero katanggap-tanggap na sa mahal na Panginoon. Yun ang ginagawa natin. Kaya nga nananatili ang ating pananampalataya. Nakikita natin, naghihimala ang mahal na Panginoon. Subukan mong hindi maging matapat. Ewan ko, kaya kahit maghihila pa tayo dito lang kadina, hindi natin maramdaman ang presensya ng mahal na Panginoon. Pero
Ang patunay na kasama natin ang mahal na Panginoon, tumutugon siya sa ating dalangin, naging matapat tayo sa ating pagbibigay, isang taas na ng kamay, andun ka pa lang sa entrance ng right of way, naramdaman mo na ang presensya ng mahal na Panginoon. Bakit? Totoo ang mahal na Panginoon sa kanyang mga pangako. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Para wag tayong mailagay sa sumpa, maniwala tayo. Magbigay ka na yung may kagalakan. Sabi ng 1 Corinthians chapter 8 verse 1 up to 11, ang mga taga-Macedonia, walang-wala, kagaya natin. Kailan na gawat? Walang gawat sa Macedonia. Ang sabi ng mga taga-Macedonia, binigay muna namin ang aming buhay. Nag-full time lahat ng taga-Macedonia at ang kanilang mga pag-aari, ari-arian, ibinibinta, ibinigay sa paanan ng mga apostol. At ang sabi ng banal na kasulatan, maminamahal, hindi binibigo. Sinulat ang mga taga-Macedonia na isa sa mga matatapat na mga Kristiyanong tularan ng bawat isa sa atin. Anong sinabi doon sa 8? To prove the sincerity of your love. Patunayan mo na inibig mo ang mahal na Panginoon. Kaya nga sabi ng mahal na Panginoon, kung ako yung iniibig, tuparin mo ang aking mga inuutos. Taga-Macedonia, kanila pong tinupad. Ibinigay ang kanilang buhay, ang kanila pong mga ari-arian. At ang sabi na, to prove the sincerity of your love, give your tithes and offering. At ang sabi ng 11, makikita ninyo ang resulta. Makikita natin dahil naghihimala ang Diyos. Patunay sa mga himala na yan, maminamahal. Pagbabago ng ating buhay, katugunan natin mga dalangin, totoo ang pagbibigay na ating sinusunod. Mula pa noon hanggang ngayon, lahat ng mga Kristiyano nagtapat, pinagpapala ng mahal na Panginoon. Narito po ang ating beloved Elder, Brother June Amaro, upang ipagpipray na po ang ating pagkaloob na yun po ibasbasa ng ating mahal na Panginoon. Alam ko po, atin na lamang pinaalala ito para tayo po minamahal ay maging masigasig, sumunod sa banal na kalooban ng Panginoon sa pagbibigay. Praise the Lord.
Pagpalain po tayong lubos ng ating mahal na Panginoon maminamahal. God bless you po at maraming salamat sa ating napakabait na mahal na Panginoon. Patuloy tayong pasaganahin sa bagay na pagbibigay. At sa mga sandaling ito, tayo pong lahat ay tumayo. Tumayo na po tayong lahat. Ayan ang ating mga Biblia, mga kwaderno at bullpen upang pakinggan ang Ibanghilyo ng Kaligtasan. Dali nating pinagpalang mangaral. Narito ating beloved preacher, Brother John Dumondon. Palakpakan natin ating mahal na Panginoon. Glory to God. Amen. Praise the Lord. God bless your beloved Lord and preacher, Kuya Bobinil. Purihin po ating pinakamamahal na Panginoon. Tayo pong lahat ay magkaisang manalangin bago po tayo darako po sa ating pangangaral ng basalita natin pinakamamahal na Panginoon. Opo, dakilang mapagpalang Ama, Diyos na sa langit, Ama naming banal, mahal naming mahal pa ng Kristo, O Diyos. Narito po kami, mahal na Panginoon, sa bahagi, mahal na Panginoon, na kung saan kami pumali, O Diyos, ay kakain ng ibang salita, mahal na Panginoon, hallelujah, bilang kapusugan aming espiritual na buhay sa iyo, mahal na Panginoon. O Diyos, kami humingi muli, mahal na Panginoon, dakilang mong habag, mahal na Panginoon. Kami po, mahal na Panginoon, ay muli mo pong bigyan, mahal na Panginoon, na hallelujah, na karunungan, mahal na Panginoon, at kapangyarihan, mahal na Panginoon, sa mga sandaling ito, Diyos. Mahal na Panginoon, humingi kami na yung patnubay, pagkalinga, mahal na Panginoon, hallelujah. Patawarin mo po kami, O Diyos, sa lahat aming mga pagkakasalan, mga pagkakamali, mga pagsalangsang, mahal na Panginoon. Kami po, O Diyos, ipatawarin mo at linisin, mahal na Panginoon, at hugasan mo po kami, O Diyos, ng iyong banal na dugo na umagos doon sa krus ng Kalbaryo, mahal na Panginoon, sa mga sandaling ito, mahal na Panginoon, sa aming pag-aaral, O Diyos, ng banal na salita, minsan ang pamalapangyabang lingkod, minsan ang pahiran, mahal na pakinlabi, mahal na Panginoon, nanawa, mahal na Panginoon, ang mapakinggang mga salita mo, mahal na Panginoon, magsilbing kapusugan, mahal na Panginoon, sa kanilang mga nagugutom na kaluluwa, mahal na Panginoon, na may dalang kapangyarihan, mahal na Panginoon, hindi nawa lamang mga sila tagapginig, mahal na Panginoon, kundi po tagatupad, mahal na Panginoon, para salita. Pagpalain mo kami, mahal na Panginoon, sa hapong ito, mahal na Panginoon, aming sinasaway ang lahat ng mga uri ng gawa ng kaaway. We bind the power of darkness in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus, we pray. Amen, amen, amen. Hallelujah, hallelujah. Tayo po mga minamahal, ay darako po mga minamahal sa pag-aaral po ng banal na salita ng ating pinakamamahal na Panginoong Kristo. Ating pong ihanda ating mga Biblia upang tayo po ay makasunod mga minamahal sa mahalagang mensahe ng ating pinakamamahal na Panginoon, upang tayo po mga minamahal ay patuloy na magtagumpay sa lahat po mga minamahal ng mga bagay, mga pinmal na darating sa ating pong buhay bilang isang mananampalataya. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. At bago po muli ang lahat mga minamahal, ako po ay nagpapaabot ng aking pong dakilang pagpupuri, pagpapasalamat, pagdadakila, walang iba sa ating pinakamamahal na Panginoong Kristo. At ako rin po mga minamahal ay aking pong inaalala ang lahat ng mga iniwang turo po sa ating beloved evangelist, Pastor Welty Estrada Almeida, ating pong beloved Mama Dir, ating beloved assistant, Pastor Lenny Almeida, at ganoon din po mga minamahal, ako po magandang hapon sa lahat po ng mga minamahal nating mga Almeida family, Almeida children, sa kanila pong mga manugal at mga apo. Purihin po ating pinakamamahal na Panginoon. At ganoon din po mga minamahal, kayo bumabati po sa hapong ito sa ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, sa kanyang beloved daughter, Ate Vines Nier. Sa lahat po ng mga kasama kong mga elders, ganoon din po sa ating mga kapwa manunugtog, sa lahat po ng mga awit. Purihin po ating dakilang Diyos, sa mga kapatiran po natin, mga baguhan, datihan, ganoon din po sa ating mga beloved workers, sa lahat po ng mga ating mga bisita sa hapong ito. Purihin po ating pinakamamahal na Panginoon, at ating bumabati magandang hapon sa lahat po ng mga sumusubaybay po sa ating pong banal na gawain, na kung saan mga minamahal sila po ngayon sa mga sandaling ito ay nakakapanood po ng ating banal na gawain, ang ating pong live streaming. Mga minamahal sa lahat po, mga minamahal ng mga nanonood pa ating mga Facebook, YouTube channel, mga minamahal sa ating pong mga kapatiran na nanonood sa Ibayong Dagat, Luzon, Visayas at Mindanao, at ganoon din po mga minamahal na kung saan nakakarating po ang banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Minsan pa natin palakpakan muli ang ating mahal na Panginoong Kristo. Purihin ang ating dakilang Diyos. Ating pong buksan mga minamahal ang ating pong mga banal na kasulatan dito po sa aklat po ng unang Tesalonika, Kapitulo 4, ang talata po ay 14 hanggang 17. At ganoon din po mga minamahal, pakibasa din po ang unang Korinto, Kapitulo 15,
Ang talata po ay 51 hanggang 53. Purihin po ating pinakamamahal na Panginoon. At ang ating tema, mga minamahal ko, sa hapong ito, pamagatan po natin rapture versus future. Purihin po ating pinakamamahal na Panginoon. Pakibasa po kayo po. Dito po sa aklat ng unang Tesalonica, Kapitulo 4, talata 14 hanggang 17, sapagkat kung tayo'y nagsisisampalatayang si Jesus ay namatay at nabuhay na maguli, ay gayon din naman ang nangatutulog kay Jesus ay dadalhin ng Diyos na kasama niya. 15, sapagkat ito'y sinasabi namin sa inyo sa salita ng Panginoon, na tayong nangabubuhay na nangatitira hanggang sa pagparito ng Panginoon, ay hindi tayong mga uuna sa anumang paraan sa nangatutulog. 16, sapagkat ang Panginoon din ang bababang mula sa langit na may isang sigaw, may tinig ng arkanghel at may pakakak ng Diyos, at ang nangamatay kay Kristo ay unang mga bubuhay na maguli. 17, kung magkagayon, tayong nangabubuhay na nangatitira ay aagawing kasama nila sa mga alapaap upang salubungin ang Panginoon sa hangin, at sa ganito'y sa Panginoon tayo magpakailanman. Amen. Pakisunod po ang unang Korinto, Kapitulo 15, 51 hanggang 53. Unang Korinto 15, 51 hanggang 53. Kaya po. 51, 53. Unang Korinto 15, 51, 52 hanggang 53. Ganito po ang pagkasabi, narito, sinasaysay ko sa inyo ang isang hiwaga, hindi tayong lahat ay mga tutulog, ngunit tayong lahat ay babaguhin. Sa 52, sa isang sandali, sa isang kisap mata, sa huling pagtunog ng pakakak, sapagkat tutunog ang pakakak, at ang mga patay ay mga bubuhay na maguli na. Walang kasiraan at tayo'y babaguhin. Sa 53, sapagkat kinakailangan ng itong may kasiraan ay magbihis ng walang kasiraan, at itong may kamatayan ay magbihis ng walang kamatayan. Amen. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon sa pagkabasa ng kanyang banal na salita. Yan po, mga minamahal, yung patunay, mga minamahal, ang salita ng Diyos, mga minamahal, na siya po, mga minamahal, ay muling babalik, mga minamahal, upang tayo po ay kunin ang ating pinakamamahal na Panginoon. In a twinkling of an eye, in a moment, anytime, mga minamahal, babalik po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ayan po ang tinatawag na rapture of the church. Rapture, mga minamahal, ibig sabihin, mga minamahal, wala po tayong mababasang rapture, mga minamahal, sa banal na kasulatan, mga minamahal, na mismong rapture, mga minamahal. Ang mababasa natin sa Biblia, mga minamahal, ito pong pagdagit, mga minamahal, ng mga banal. Ibig sabihin, mga minamahal, ang rapture, ito po ay salitang Latin, mga minamahal, ang rapture. Means, mga minamahal, to be caught up in the air, to meet the Lord. Ibig sabihin, mga minamahal, yung salitang rapture, ito po ay Latin word. Baka isipin natin, mga minamahal, wala namang rapture sa Biblia. Mayroon pong, ang rapture, mga minamahal, ito po ay isang salita, mga minamahal, ng isang mga Latino, mga minamahal. Ito po, mga minamahal, nasa Biblia, na ang sabi ng unang Tesalonica 4:17, mga minamahal, tayo po ay agawin ng ating mahal na Panginoon sa alapaap, mga minamahal, na kung saan, mga minamahal, sa pagbabalik ng Diyos, mga minamahal, upang tayo po ay kanya pong dalhin, mga minamahal, doon po sa piling niya, mga minamahal. Ito po ang rapture of the church, mga minamahal, na ang sinasabi ng Biblia, mga minamahal, kinakailangan po natin itong paghandaan. Purihin ating dakilang Diyos. At sino po, mga minamahal, ang rarapturin ng ating pinakamamahal na Panginoon? Ano po ang qualification, mga minamahal, ng isang mananampalataya na dadalhin ng Diyos, mga minamahal, na rarapturin niya? Kindly po pakibasa ang aklat po ng Efeso, Kapitulo 5, ang talata 27. Kindly po, amen. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Efeso, Kapitulo 5, ang talata po ay 27. Kaya po sasabi,
upang ang iglesia ay maiharap sa kanyang sarili na maluwalhati, na walang dungis o kulubot o anumang gayong bagay, kundi ito'y nararapat na maging banal at walang kapintasan. Amen. Amen. Purihin po ating pinakamamahal ng Panginoon. Ang dadagitin ng ating mahal na Panginoon, ang rarapturin, mga minamahal. Walang dungis, walang kulubot at walang kapintasan. Banal sa harapan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Paano tayo rarapturin ng ating mahal na Panginoon kung hindi tayo magpakabanal? Kaya po pakibasa, mga minamahal, ang unang Tesalonica 4:7 at pakisunod ang 5:23 ng Tesalonica. Unang Tesalonica, Kapitulo 4, talatay 7 at unang Tesalonica, Kapitulo 5, talata 23. Ganito po ang pagkasabi, sapagkat tayo tinawag ng Diyos hindi sa ikarurumi, kundi sa pagpapakabanal. Unang Tesalonica, Kapitulo 5, talata 23. At pagkabanalin kayong lubos ng Diyos din ng kapayapaan, at ang inyong espiritu at kaluluwa at katawan ay ingatang buo, na walang kapintasan sa pagparito ng ating Panginoong Hesukristo. Amen. Amen. Palakpakan po ating pinakamamahal na Panginoon. Pagparito ng ating mahal na Panginoon, kinakailangan, mga minamahal, tayo po'y handa. Buong puso natin ng mga minamahal, sasalubungin natin ang Diyos. Tayo po, mga minamahal, ay perpekto, banal sa harapan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Walang kapintasan. Ang sabi ng Biblia, walang kulubot. Kinakailangan po natin, mga minamahal, tayo po ay tatawagin banal sa harapan ng ating pinakamamahal. Yan po, mga minamahal ko, ang isang kwalifikasyon, mga minamahal, ng isang mananampalataya na dadalhin ng ating pinakamamahal na Panginoong Kristo. Ang ating beloved Pastor Evangelist Will Estrada, mga minamahal, ang kanyang pangangaral, mga minamahal, dumalo po tayo ng 3 bisis, mga minamahal, sa loob po ng isang linggo, mga minamahal, bilang pagsambat, paglilingkod natin sa mahal na Panginoon. Yan po palagi, mga minamahal, ang pala na ating pinakamamahal, huwag tayong mag-absent, mga minamahal. Bakit, mga minamahal? Hindi natin alam ang oras ng pagbabalik ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ito po, mga minamahal, ang pagdagit na, mga minamahal, ang rapture of the church, mga minamahal. Bakit, mga minamahal, ang dadalhin ng ating pinakamamahal na Panginoon na tinatawag na rapture, mga minamahal? Marami po, mga minamahal, nagpropesiya, mga minamahal. Mga kapatiran natin, mga minamahal, ng Jesus Miracle Crusade, mga minamahal. Ito po, mga minamahal, ay dadalhin ng ating pinakamamahal na Panginoon sa isang kisap mata, mga minamahal. In a moment, in a twinkling of an eye, mga minamahal, marami pong mga kapatid natin sa ating mahal na Panginoon, ng iba na iwan, mga minamahal. Yung ibang mga minamahal, dinala ng ating mahal na Panginoon. Sila po, mga minamahal. Tayo po, mga minamahal, ay dadalhin nating dakilang Diyos, mga minamahal, doon po sa piling niya, mga minamahal. Ang ibig sabihin, mga minamahal, ng rapture of the church, mga minamahal, kinakailangan po natin, mga minamahal, ang ating buong puso, mga minamahal. Tayo po maging dalisay sa harapan ng ating pinakamamahal na Panginoon, sapagkat in a moment, in a twinkling of an eye, anytime, mga minamahal, darating ating pinakamamahal na Panginoon. At ano po, mga minamahal, ang dadalhin ng Diyos, mga minamahal, sa kanyang piling, mga minamahal. Ito pong henerasyon natin na ito, mga minamahal. Itong ating pong paglilingkod sa Diyos sa ating panahon, mga minamahal, nang sabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, ang Diyos, mga minamahal, tayo po pinaghahanda, mga minamahal. Bawat isa sa atin, mga minamahal, pinaghahanda ng ating pinakamamahal na Panginoon sa malapit niyang pagbabalik, mga minamahal. Ito ang rapture of the church, mga minamahal. Ang banal na kasulatan, mga minamahal, magmula po sa lumang tipan hanggang sa bagong tipan, mga minamahal, wala tayong may mababasa, mga minamahal, kundi po ang paghahanda sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon, sa paghahanda natin, mga minamahal, sa pagbabalik ng ating pinakamamahal na Panginoon. Tayo po, mga minamahal, pinaghahanda ng ating pinakamamahal na Panginoon. Bakit? Mayroong langit na naghihintay po sa atin doon sa buhay na walang kasapiling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang rapture of the church, mga minamahal, ito po ay nagsisimbolo ng langit, mga minamahal. Ibig sabihin, mga minamahal, kapag tayo po ay naglilingkod sa mga minamahal, kapag tayo po mga minamahal ko, nagtitiis, nagsusumikap sa paglingkod sa Diyos, mga minamahal, lahat ng bagay lang ito, mga minamahal, ay mayroon pong kabuluhan, mga minamahal. Ang ating pagsusumikap, ang ating pong paglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon, ito po mayroon pong saysay, mga minamahal, ating pagtitis. Bakit? Tayo po'y
rarapturin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yung iba mga minamahal, una po na kinuha ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang sabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, kapag tayo po naglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon, malinis pong ating pong kaisipan, malinis ating puso, taos po tayong sumusunod, taos po tayong sumuko, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoon. Yan po mga minamahal ang requirements, mga minamahal na dadalhin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya po mga minamahal, ang salita ng Diyos, mga minamahal, hindi po nagkulang sa ating mga minamahal. Lagi po natin naririnig sa ating beloved parents in the Lord na tayo po yung maglingkod, mga minamahal, ng ating pong buong puso. Sapagkat mga minamahal, ang rapture of the church, mga minamahal, wala na po itong second batch, mga minamahal. Once na dumating ating pinakamamahal na Panginoon, malinis tayo sa harapan ng Diyos, mainit tayo naglilingkod sa Kanya, mga minamahal. Isang bagay, mga minamahal, tayo po, mga minamahal, ay dadalhin ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kanyang piling ang buhay na hanggang doon po sa langit. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya po, mga minamahal, tayo po, mga minamahal, sa panahon ito, pinaghahanda ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang Diyos, mga minamahal, nandiyan po ang Kanya pong pagmamalasakit po sa atin, mga minamahal, na tayo maglingkod sa Kanya, mga minamahal, sapagkat, mga minamahal, ang Diyos, mga minamahal, darating, mga minamahal, sa hindi natin inaasahan, mga minamahal. Kaya ang Biblia, ang salita ng ating pinakamamahal na Panginoon, 162 times, mga minamahal, na binanggit sa Biblia, mga minamahal. 162 times, mga minamahal, na mayroong impyerno. Natutupo ang impyerno, mga minamahal. Sa Old Testament, mga minamahal, 85 times binanggit ang impyerno. Sa New Testament, mga minamahal, 77 times binanggit ang hell, ang impyerno, mga minamahal. Ibig sabihin, mga minamahal, totoong mga impyerno at may totoong buhay na walang may totoong langit. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon, na kung tayo po, mga minamahal, tandaan po natin sa paglingkod natin sa sa ating dakilang Diyos, ito po ay napakalaking pribilehiyo, isang mahalagang bagay sa buhay ng isang mananampalataya. Bakit? Ang sabi po, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos sa Kanyang banal na salita sa John 14 verse 3, nang sabi ng mahal na Panginoon, at kung ako'y pumaroon at kayo makipaghanda ng kalalagyan, ay muling paririto ako at kayo tatanggapin ko sa aking sarili, upang kung saan ako naroon, kayo naman ay doon. Tingnan nyo, napakaliwanag ng salita ating pinakamahal. Diyos mismo nagsabi, mga minamahal, na tayo po'y tatanggapin ng ating pinakamamahal na Panginoon, na kung saan siya naroon, doon naman ang mga Kristiyano ay doon din, mga minahal. Purihin ating pinakamamahal na Panginoon. Nang sabi ng John 8:51, katotohanan sinasabi ko sa inyo, kung ang sino may tutupad ng aking salita at hindi siya makakakita kailanman ng kamatayan. Ibig sabihin, mga minamahal, pag dumating ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, hindi na natin po mararanasan ang kamatayan, mga minamahal. Tayo po ay agawin ng ating pinakamamahal na Panginoon at tayo po siya salubong sa alapaap, mga minamahal. Sa pagtunog ng trompeta, mga minamahal, tayo po siya salubong sa pagbabalik ng Diyos. Ibig sabihin, hindi na natin mararanasan ang kamatayan. Tayo po ay dadalhin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Tayo po, mga minamahal, magiging isang glorified body, incorruptible body, immortal body, celestial body. Ating pong katawan, mga minamahal, ito po ay magiging glorified sa harapan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Wala nang kamatayan, wala nang kahirapan, wala nang pagsubok, wala nang gabi, wala nang araw sa piling nating pinakamamahal na Panginoon. Ang gagawin natin, mga minamahal, maglingkod sa ating dakilang Diyos doon po sa Kanyang piling, mga minamahal. Wala na pong kahirapan, wala na pong pag-iyak sa piling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Napakagandang plano ng ating pinakamamahal na Panginoon, na kung saan, mga minamahal, magaganap, mga minamahal, ang rapture sa ating itong generation natin, itong mga minamahal. Kaya po, mga minamahal, ang sabi ng Biblia sa Mateo 25:13, mga puyat nga kayo, sapagkat hindi nyo nalaman ni ang oras. Ibig sabihin, mga minamahal, ang pagbabalik ng Diyos, mga minamahal, wala pong nakakalam. Kaya po, ang ating pong gagawin, mga minamahal, ang bawat sa ating mga minamahal, ay katulad po ng isang sundalo. Siya po ay nagbabantay, siya po ay nagpapatrolya, mga minamahal, sa bawat minuto at oras ng kanya pong buhay. Tunay po, mga minamahal, sapagkat ang pagbabalik ng Diyos, ang sabi ng Biblia, sapagkat hindi nyo nalalaman ang araw ni ang oras, kung sa umaga, tanghali, hapon o gabi, o sa pagtilaok ng manok. Ganyan po, mga minamahal, ang pagbabalik ng Diyos, hindi po natin nalalaman. Kaya po, mga minamahal, ating sandata,
tayo po palagi po ay nakapaghanda sa pagbabalik ng ating pinakamamahalang Panginoong Hesus. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Ang rapture, mga minamahal ko, ito po ay isang bisis lang magaganap sa buhay ng mga mananampalataya. Ito po ang kinakailangan po natin, mga minamahal, na bantayan po ang pagbabalik ng Diyos, sapagkat kung hindi po tayo nakapagbantay, mga minamahal, ang pagbabalik ng Diyos, hindi po natin po nabantayan, mga minamahal, nasa huli na po ang pagsisisi. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya po, ang sabi ng Diyos, maghanda kayo, maglingkod kayo sa akin ng may buong puso, ng ating buong kaluluwa, without any mental reservation. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ano po, mga minamahal, ang sinasabi ng Biblia? Ano po yung kwalifikasyon para pang bawat sa ating mga minamahal? Tayo po yung maliwanagan, mga minamahal, kung ano po yung mga minamahal, yung mga requirements ng Diyos upang tayo po ay dadali sa kanyang piling doon po sa buhay na walang hanggan. Sa rapture, mga minamahal, pakibasa pong aklat ng Roma 12, ang talata po ay 1. Kindly po. Ganito po ang pagkasabi, kaya nga mga kapatid, ipinamamanhi ko sa inyo alang-alang sa mga kahabagan ng Diyos na inyong iharap ang inyong mga katawan na isang haing buhay, banal, nakaaya-aya sa Diyos, na siya ninyong katampatang pagsamba. Amen. Amen. Haing banal, ibig sabihin, mga manamahal, perfecto. Walang kapintasan. Ang sabi ng Biblia, present our bodies a living sacrifice, holy and acceptable to God, which is our reasonable service. Ibig sabihin, mga minamahal, pag naglingkod ka sa Diyos, mga minamahal, hindi na ikaw ang nasusunod sa iyong sarili. Mga minamahal, ibig sabihin, pag ikaw haing banal sa harapan ng Diyos, hindi na po ikaw ang nasusunod sa iyong sarili. Ibig sabihin, ang mahal na Panginoon na ang nasusunod sa lahat ng bagay, lahat po ng aming ating gagawin. Ang sabi ng aklat po, mga minamahal, ng Kawikaan 27 verse 1, huwag po natin ipaghambog ang araw ng bukas, mga minamahal. Ibig sabihin, mga minamahal, hindi natin alam, mga minamahal, ang mangyayari kinabukasan. Kaya po, mga minamahal, ang bawat sa atin, ibigay natin ang ating buong buhay sa ating pinakamamahal na Panginoon na maglingkod sa Kanya, mga minamahal. Mamatay, mabuhay, sa Diyos po tayo, mga minamahal. Kinakailangan po natin, mga minamahal, paglingkuran ang Diyos, mga minamahal. Mamatay, mabuhay. Nang sabi ng Biblia, for me to live is Christ, and to die is gain. Yan po, mga minamahal, ang sabi ng Apostol Pablo. Si Apostol Pablo, mga minamahal, bilang isang lingkod ng Diyos, mga minamahal, mamatay, mabuhay, mga minamahal, siya ay maglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Palakpakan na ating pinakamamahal na Panginoon. Purihin natin dakilang Diyos. Tandaan po natin, mga minamahal, ang qualification, mga minamahal, isang mananampalataya na dadalhin ng Diyos, mga minamahal, fully surrendered, mga minamahal. Kinakailangan, mga minamahal, tayo po ay nakapagpasakop na sa Diyos. Ibig sabihin, mga minamahal, atin na pong ibinagay ating buong buhay sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi na po tayo lumalakad sa ating sarili. Bakit? Sapagkat, mga minamahal, gusto natin pong maglingkod sa Diyos. Gusto po natin magmahal ng buhay na walang hanggan. Gusto po nating ma-rapture, purihin natin pinakamamahal na Panginoon. Kapag hindi po tayo lumalakad na banal, kapag tayo po, mga minamahal, hindi po nakakasunod sa kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon, ibig sabihin, mga minamahal, tayo po'y lumalakad, mga minamahal, ayon po sa ating sarili. Ang tawag dyan, mga minamahal, tayo po ay nabubuhay pa sa buhay sanglibutan. Tayo po ay karnal pa po, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, pag ang tawag sa isang karnal, mga minamahal, kung sa Biblia, mga minamahal, ang sabi ng Diyos, mga minamahal, Jesus Christ crucified on the cross of Calvary. 4 na letter C, mga minamahal. Yan po ang symbol, mga minamahal, ng isang tunay na Kristiyano. Tandaan po natin, 4 na letter C. Christ crucified on the cross of Calvary. Lucas 23, ang talata po ay 34, at dito po sa Tito 2:14. Yan po, mga minamahal, ang isang symbol, mga minamahal. Ang Diyos, mga minamahal, sa po'y nagkatawang tao, sa po'y namatay, ipinasa sa kusakos ng Kalbaryo, mga minamahal. Bakit? Yan po ang isang pagmamalasakit ng Diyos. Ang gusto po ng Diyos, tayo po ay magkaroon ng kaligtasan. Ang gusto ng Diyos, tayo po ay magmamana ng buhay na walang hanggan. Ang gusto ng ating pinakamamahal na Panginoon, tayo po ay dadalhin niya, mga minamahal, sa Kanya pong muling pagbabalik, ang rapture of the church. May 4 din po, mga minamahal, na silo ng dyablo. Tandaan po natin, may 4 din po, mga minamahal, na silo ng dyablo. Tandaan po natin, mga minamahal, itong 4.
isulat po natin. Una po, cash. Pangalawa, cellphone. Pangatlo, computer. At pang-apat, carnality. Yan po yung apat, mga minamahal. Tandaan po natin, mga minamahal. Yan po ay mga silo ng dyablo, mga minamahal. Kung titignan po natin, mga minamahal, ating panahon, nang sabi, mga minamahal, ng Daniel 12:14, marami ang tatakbo ng parot parito at ang kaalaman ay lalago. Ibig sabihin, mga minamahal, si Satanas, kunti na lang kanyang panahon, mga minamahal. Siya po lahat, mga minamahal, gumagawa ng paraan upang ang tao, mga minamahal, ay maangkin niya, maglingkod sa kanya. Ang tao, mga minamahal, mawala ng tiwala sa Diyos. Ang tao ayaw maglingkod sa Diyos dahil sa apat na yan, mga minamahal. Kaya hindi po, aklat po ng Lucas 21, ang talata po ay 34. At sundan po ng 1 Timothy 6:9. Kindly po. Dito po sa aklat ng Lucas, Kapitulo 21, talata 34, datapwat mangag-ingat kayo sa inyong sarili, baka mangalugmok ang inyong mga puso sa katakawan at sa kalasingan at sa mga pagsusumakit ukol sa buhay na ito, at dumating na bigla sa inyo ang araw na yaon na gaya ng silo. Amen. Sa aklat po ng Timoteo, ang Kapitulo 6, ang talata pa 9. Kailan po pakibasa? Unang Timoteo, chapter 6, verse 9. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng unang Timoteo, Kapitulo 6, ang talata po ay 9, ganitong masasabi, datapwat ang mga nagsipagnasang yumaman ay nakuhulog sa tukso at sa silo ng maraming mga pitang hangal at nakasasama, na siyang naglulubog sa mga tao sa kapahamakan at kamatayan. Amen. Purihin po mga minamahal. Ito po, mga minamahal, ang silo ng dyablo, mga minamahal. Yung nabanggit ko pong 4 na 3 letter C, mga minamahal. At ito po, mga minamahal, yung 4 na letter C, ito mga minamahal, ito po, mga minamahal, ang silo po ni Satanas, mga minamahal, upang ang mga taong nasa sanlibutan ito, mga minamahal, mawalay sa Diyos, mga minamahal. Ibig sabihin ng silo, mga minamahal, ruin and destructions of the devil traps and tactics. Satan's ultimate goal is to kill, to steal, and to come and to destroy. Yan po ang sabi ng John chapter 10, mga minamahal. Ang diablo man lang parito upang tayo wasakin, mga minamahal. Ipapaliwanag ko po sa inyo, mga minamahal, kung bakit, mga minamahal, itong ating pong tema, mga minamahal, rapture versus future, mga minamahal. Ang future, mga minamahal, ito po, mga minamahal, yung 4, mga minamahal, na silo ng dyablo, mga minamahal, sa buhay ng mga Kristiyano, mga minamahal. Bakit, mga minamahal? Ito po ang ginagawa ng dyablo ngayon, mga minamahal, para sa atin, mga minamahal. Dahil napakarami na pong ginawa ng dyablo sa mga Kristiyano, mga minamahal, hindi niya po niya madagit, mga minamahal, hindi niya po madala. Subalit, mga minamahal, nagkulang ka sa ating pinakamamahal na Panginoon, kapag ang buhay mo hindi mo binigay sa Diyos, mga minamahal, mawawala ka sa paglingkod sa Diyos. Una po, ang cash, mga minamahal. Ito po, mga minamahal, yung 4 na letter C. Cash. Pangalawa, ito po yung cellphone. Ito po yung pangatlo, yung computers. Pang-apat po yung carnality. Ibig sabihin ng cash, mga minamahal, sa Mateo 6:24, God of great and wealth, demons of materiality. Yan po si Satanas, mga minamahal. Kapag naglingkod ka, mga minamahal, sa dyablo, mga minamahal, dahil sabi ng Biblia, we cannot serve between two masters, between God and Mammon. Ibig sabihin yung Mammon, mga minamahal, ito po, mga minamahal, yung demons of wealth sa sanlibutan ito, mga minamahal, yung po yung cash, mga minamahal. Pananalapi, mga minamahal, ito po, maraming bumabagsak, mga minamahal, patungkol sa pananalapi. Kaya po, mga minamahal, ito po, mga minamahal, ay isa pong silo ng dyablo sa mga buhay ng mga mananampalataya upang, mga minamahal, mawala pa sa paglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ibig sabihin, mga minamahal, we cannot serve between two masters, between God and Mammon, mga minamahal. Si Mammon, mga minamahal, ito po yung demons of greed and wealth, demons of materiality. Si Satanas, mga minamahal, ang tao, mga minamahal, kanya pong sinisilo sa mga material na bagay, sa lahat ng mga nasa sanlibutan ito, mga minamahal. Maraming nawawalang mga mananampalataya dahil sa patungkol, mga minamahal, sa pananalapi, mga minamahal. At ang pangalawa po, mga minamahal ko, ang sabi ng unang 1:2:15,
Huwag ibigin ang mga bagay na nasa sanlibutan o ang sanlibutan. Kung ang sino man yung umiibig sa sanlibutan, ang pag-ibig ng Ama ay mawawala sa Kanya. Ito po ang cellphone, mga minamahal. Maganda yung cellphone, mga minamahal, kung ito'y gagamitin po natin sa maayos na paraan. Hindi po pinagbabawal ito. Pero ginagamit po natin, mga minamahal, upang tayo po ay makapagpuri din sa ating pinakamamahal na Panginoon. Pero ang cellphone, mga minamahal, napakarami na pong nagagawa sa tao, mga minamahal. Napakarami na pong nawala, napakarami na pong namatay sa paghawak ng cellphone. Marami na pong na-addict sa mga laro, na mga Mobile Legend, mga minamahal, sa mga scatter, mga minamahal. Marami na pong laro dyan, mga minamahal. Nababaliw ang mga tao na mamatay. Silo ng diablo yan, mga minamahal. Pangatlo po, mga minamahal, ang computer, mga minamahal. Sabi ni Daniel, mga minamahal, marami ang tatakbo at paroot parito at ang kaalaman ay lalago. Ibig sabihin, mga minamahal, ang sanlibutan ito sa pamagitan ng computer, mga minamahal, makakausap po na yung mga loved ones, mga minamahal, sa pamagitan ng computer. High-tech na po, mga minamahal, ang ating modernisasyon ngayon, mga minamahal. Ang mga tao, mga minamahal, nakakagawa ng tulay sa ilalim ng dagat. Ang tao nakakagawa ng mga minamahal ng tulay sa ilalim ng bundok, mga minamahal. Yan po ay modernisasyon. Dahil, mga minamahal, sa silo ng diablo, mga minamahal. Lahat ng bagay na yan, mga minamahal, sa Biblia, mga minamahal. Ang computer, mga minamahal. Grabe po ang high-tech, mga minamahal. Mga tao ngayon, mga minamahal, ang kanilang kaisipan nandito sa computers, mga minamahal. Sa buong mundong ito, mga minamahal, laganap na po lahat ang mga armas, mga minamahal, ng pandigma, mga minamahal, dapat pamagitan ng computer. Ang tao mo, mga minamahal, matititik mo kahit sa ilalim ng lupa. Ang tao, mga minamahal, matititik mo kahit sa ibang bansa, mga minamahal. Yung nagtatago, mga salarin, mga minamahal, sa pamagitan ng computer, mga minamahal, matitris mo kagad, mga minamahal. Ang mga sasakyan, mga ninakaw, mga minamahal, sa pamagitan ng computer, matitris mo kung saan yung sasakyan mo ninakaw. Pamamagitan ng GPS sa computer, mga minamahal. Yan po ay silo ng diablo, mga minamahal. Dahil sa ating future generation, mga minamahal. Ito po yung future, mga minamahal. Ito ang ating panahon, mga minamahal. Ito po ang silo ng diablo, mga minamahal, sa bawat sa atin. Pang-apat, mga minamahal, ang carnality. Ang tao, mga minamahal, maraming nabubuhay sa kalaswaan. Ang mga tao, mga minamahal, ando sa kalayawan ng laman. Lahat ng klase ng kalayawan sa mundo, mga minamahal, sa pamamagitan ng carnality. Yan po, mga minamahal, yung future. Ang tao, mga minamahal, ayaw nang maglingkod sa Diyos. Inuuna ang kanilang kinabukasan. Inuuna ang kanilang mga pag-aaral. Inuuna ang kanilang mga negosyo, mga trabaho. Iniiwan ang paglilingkod sa Diyos. Bakit, mga minamahal? Dahil sa carnality, sa kanilang pita ng laman, sa kanilang pong gustong yumaman, gustong maging tanyag sa harapan ng ating pinakamamahal na Panginoon because of carnality. Yan po, mga minamahal. Kapag hindi ka naglingkod sa Diyos, hindi ka sumunod sa ating pinakamamahal na Panginoon, ibig sabihin, karnal ka pa, lumalakad ka pa sa iyong sarili. Sabi ng banal na kasulatan, purihin po ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon Kristo. Alam niyo po, mga minamahal, ang silo, mga minamahal, ng diablo, hindi po natin mababantayan. Sa ibang bansa, mga minamahal, South Africa, mga minamahal, talamak po yung bintahan, mga minamahal, yung pong negosyong ay yung panghuhuli ng mga unggoy, mga minamahal. Napakahirap huli ng mga unggoy, mga minamahal, sa South Africa, mga minamahal. Ano po kanilang taktika, ano pong mga silo ng mga tao? Kasi malaking pera, mga minamahal, ang karne ng unggoy, ito po ay kanila pong ginagawang karne, mga minamahal. Ito po, mga minamahal, pampalasa ng mga ibang mga bansa, mga minamahal. Maraming tumatangkilik, mga minamahal, sa negosyong ito, yung karne ng unggoy, mga minamahal. So balit napakahirap huliin, mga minamahal. Ano po ang taktika ng mga tao, mga minamahal, doon po sa South Africa? Binubutasan nila yung puno, mga minamahal. Tapos nilalagyan ng pagkain, mga minamahal, doon sa loob ng puno. Once na naamoy ng unggoy, once na kinuha, mga minamahal, yung pagkain, hindi niya naman pumahugot yung kamay niya. Ibig sabihin, mga minamahal, yung unggoy, mga minamahal, dahil nga po, pag nakuha niya yung pagkain sa ilalim ng puno, mga minamahal, hindi niya po bibitawan yan. Ibig sabihin, mauhuli yung unggoy, mga minamahal, sapagkat hindi niya matanggal yung kamay niya sa loob ng, doon po sa butas, mga minamahal. Ganun po ang taktika, mga minamahal. Ang diablo, mga minamahal, yung apat na aking binanggit, mga minamahal, yan po ang taktika ng diablo. Hindi na po tayo makalis, mga minamahal, sa ating mga kalayawan, sa ating mga carnal, mga minded, mga minamahal. Pag tayo po, mga minamahal, manatili doon sa mga bagay na yan, mga minamahal. Kaya po tayo maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon upang hindi po tayo masilo ng diablo, mga minamahal, upang tayo magmanang buhay na walang gayo po yung rapture of the church. Kaya po, mga minamahal, nagbigay ng Diyos ng mga kwalifikasyon sa paglingkod sa Kanya, mga minamahal, ng bawat isa, mga minamahal, kinakailangan banal, walang kapintasan, walang kulubot,
sa harapan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan natin ating dakilang Diyos. Kaya purihin ating dakilang Diyos sa kanyang kapangyarihan, katakilaan, mga minapurihin ang ating pinakamamahal na Panginoon. At tunay po, mga minamahal, ang pag-ibig ng Diyos ay walang hanggan sa bawat sa atin. Kaya yung 4 na letter C, mga minamahal, Christ crucified on the cross of Calvary. Yan po ang simbolo natin, mga minamahal. Palakpakan po natin dakilang Diyos. Yan po ang simbolo ng mga mananampalataya, mga minamahal. Kaya ang Diyos, mga minamahal, yung 4 na simbolo na yan, mga minamahal, ang Diyos, mga minakatawang tao, siya po yung nagpapako sa krus. Bakit? Sa pagmamalasakit ng Diyos, nang sabi ng ating pinakamamahal na Panginoon, ang bawat sa atin, ayaw ng Diyos na tayo po'y mapahamak. Ayaw ng Diyos na tayo po, mga minamahal, mapunta po sa impyerno, mga minamahal. Ang gusto ng Diyos, tayo po, mga minamahal, magmamaan ng buhay na walang hanggan. Sa piling ng Diyos, wala nang kahirapan, wala nang iyakan, wala nang pagdurusa. Ang gagawin natin, mga minamahal, magpupuri na lang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Tayo maglingkod sa Kanya, mga minamahal. Ang pagbabalik ng Diyos, mga minamahal, sa rapture of the church, mga minamahal. 7 years tribulation, mga minamahal, sa libutan ito, mga minamahal. Pag naiwan tayo sa rapture, 7 taon, mga minamahal, sabi ng Biblia, mga minamahal, ando tayo sa piling ating pinakamamahal na Panginoon. 7 taon, mga minamahal. Wala ng Diyos. Pagkatapos ng rapture, wala ng Diyos, mga minamahal. Wala ng presensya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi na tayo makakaritin ng salita ng Diyos. Ang Diyos, iniiwan na tayo. Pag naiwan tayo sa rapture, tandaan po natin, wala ng Diyos. Wala nang hindi tayo makakarinig ng Word of God. Bakit? Ang mga banal, kinuha na ng ating pinakamamahal na Panginoon doon sa piling niya. Magkakaroon ng reign of Antichrist, mga minamahal, si Satanas. Tayo lahat, mga naiwan, mga minamahal, hindi naglingkod sa Diyos. Yan po, mga minamahal, ang mark of the beast, mga minamahal. Reign of Antichrist, mga minamahal, 7 taon, mga minamahal. Ano pong programa ng demonyo, mga minamahal, sa 7 taon na yan? Libre lahat, libre pagkain, libre sasakyan, libre bahay, mga minamahal. Yan po ang katuruan, mga minamahal, ng mark of the beast, mga minamahal. Magkakaroon ng cashless society, mga minamahal. Wala nang pera, mga minamahal. Magkakaroon ng one way, one religion, mga minamahal. Isa na ang religion, mga minamahal. Wala nang ibang religion, kundi isang religion na mga minamahal. At itong religion na mga minamahal, itong mga minamahal, ating nakagis ng religion, ituturo po sa ating mga minamahal ng Antichrist. Grabing kasanaganaan, mga minamahal. 7 taon na kasaganaan sa mga naiwan, mga minamahal. Kasaganaan sa kanila, mga minamahal, na hindi naglingkod sa Diyos. 7 taon lang niya, mga minamahal. Libre ang bahay, libre ang kuryente, libre ang sasakyan. Mamili ka anong gusto mong bahay, mamili ka anong gusto mong sasakyan. Yan po ang programa ng demonyo, mga minamahal. Ibig sabihin, pag hindi mo alam ng salita ng Diyos, mga minatatangkilikin mo, napakasarap pa ng maiwan. Subalit 7 taon lang yan, mga minamahal. Lahat ng nasa Biblia, mga 7 years, mga minamahal. Sa sunod na aking papangaral, mga minamahal, ating pong ipapangalan kung ano pong ibig sabihin ng 7 years, 3.5 years, mga minamahal, na pamamalagi ng mga naiwang mga Kristiyano, mga na hindi nagpakainis sa ating pinakamamahal na Panginoon. Yan po, mga minamahal, ay maitatapik ko, mga purihin ating pinakamamahal na Panginoon sa paggahol ng ating oras, mga minamahal. Purihin po ating Diyos, mga minamahal. Pakibasa na lang po ang last verse natin upang tayo po, mga minamahal, ay patuloy na maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon na may taos puso. Kaya po, sa aklat po ng Timoteo 6, talata 6 at 11. 1 Timothy chapter 6, verse 6 hanggang 11. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng unang Timoteo, kapitulo 6, ang talata po ay 6 hanggang 11. Ganito po sasabi, dadapot ang kabanalan na may kasiyahan ay malaking kapakinabangan, sapagkat wala tayong dinalang anuman sa sanlibutan at wala rin naman tayong mailalabas na anuman. Ngunit kung tayo may pagkain at pananamit ay masaya na tayo doon. Dadapot ang nagsampagnasang yumaman ay nangahuhulog sa tukso at sa silo ng maraming mga pitang hangal at nakasasama na siyang nangaglulubog sa mga tao sa kapahamakan at kamatayan. Sapagkat ang pag-ibig sa lapi ay ugat ng lahat ng uri ng kasamaan na sa pagnanasa ng iba ay nasinsay sa pananampalataya at tinuhog ng kanilang sariling maraming mga kalumbayan. Dadapot ikaw o tao ng Diyos
tumakas ka sa mga bagay na ito at sumunod ka sa katuwiran, sa kabanalan, sa pananampalataya, sa pag-ibig, sa pagtitiis, sa kaamuhan. Amen. Purihin po ating pinakamamahal na Panginoon. Napakaliwanag ng salita. Tayo po'y sumunod sa kabanalan. Ibig sabihin, mga minamahal, ang bawat isa tayo, sumunod tayo sa kabanalan, may kaayusan, lahat ng bagay. Bakit? Yan po ang ituro sa atin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yan din po, mga minamahal, yung pong laging sinasambit ng ating beloved evangelist pastor na tayo po'y lumakad, mga minamahal, ng ayon sa may kabanalan, sapagkat ang Diyos na tumawag sa atin ay isang banal, mga minamahal. Tandaan po natin, mga minamahal ko, malapit ng pagbabalik ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Ito po, mga minamahal, marami na pong pahiwatig ng sanlibutan ito, mga minamahal. Napakarami na pong mga signs, mga minamahal, pagbabalik ng ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo, mga minamahal, malapit na tayong dalhin ng ating pinakamamahal na Panginoon, malapit niya kanyang pagbabalik doon sa kanyang piling, mga minamahal. Huwag niyo na pong bigyang halaga ang mga bagay ng sanlibutan ito, mga minamahal. Yung lahat na mga nandito sa sanlibutan, sapagkat mawawala ang pag-ibig ng Diyos po sa atin. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Isang malakas na palakpak sa ating dakilang Diyos. Tayo pong lahat ay tumayo, mga minamahal. Akin na pong tinatawagan po ating beloved brother Alvin sa ating altar call. Purihin ang Diyos. Now the end is near, everybody must prepare. Now the end is near, for everything there is Jesus is coming to get all the saints. Now is the time to prepare. He said, watch and pray that you may enter not into temptation. He said, watch and pray. Oh, no one knows the hour. Is the time now? Is the day now? Is
everything. There is Jesus is coming to get all the sand. Now is the time to prepare. He said, watch and pray that you may enter not into temptation. He said, watch and pray. Oh, no one knows the hour. Oh, now is the time. Now is the day. Now is the time to prepare. Sun and moon will be darkened. The stars will earthquakes and waters turn to blood. So now is the time. Now is the day. Now is the time to prepare. Sun and moon will be darkened. The stars will fall. Earthquakes and waters turn to blood. Oh, now is the time. Now is the day. Now is the time to prepare. Mga minamahal, malapit ng pagbabalik ng ating dakilang Diyos. Huwag na tayong mag-isip pa ng ibang bagay, mga minamahal. Huwag na nating isipin, mga minamahal, yung ating kalagayan sa mundong ito. Huwag na nating isipin pa, mga minamahal, hallelujah, kumita ng maraming salapi o kay mga ibang bayan para lamang magtamasa ng maranyang buhay, mga minamahal. Alalahanin po natin, mga minamahal, napakahalaga ng kaligtasan. Ang kaligtasan hindi kayang bilhin, mga minamahal. Ipunin man natin buong kayamanan ng sanlibutan ito, hindi pa rin sapat, mga minamahal. Kulang pa rin, mga minamahal. Yung kaligtasan na nasa atin, nasa iyo, nasa akin, mga minamahal. Pahalagan po natin yan, mga minamahal. Bigyan natin ng halaga, mga minamahal. Lalong-lalo na yung sakripisyo ng ating mahal na magulang sa Panginoon. Ng ating mahal na magulang, mga minamahal, inako na lahat. 15 taon, mga minamahal, nagtiis ng kahirapan.
upang ikaw, ako, tayong lahat maabot ng kanilang panalangin, mga minamahal. Umuupa sa apartment, umuupa ng bahay, madalas paalisin. Bakit, mga minamahal? Dahil walang may pambayad sa upa. Ang tanong, tumigil ba sila, mga minamahal? Hindi sila tumigil, mga minamahal. Lalo silang nagsumigasig, nagpakainit sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Nagpakainit sa paghahayo, mga minamahal. Laging nagpupuri, nag-aayuno, nananalangin, mga minamahal. Kulang nga yung kanilang tulog, mga minamahal. Para lamang sila makapagpatuloy sa kanilang pagpupuri, nagpapakagat sila sa lamok, mga minamahal. Tignan yung kabutihan ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Hindi na natin ito daranasin pa, mga minamahal. Kaya't, mga minamahal, kunting tiis lamang po, mga minamahal. Pahalagahan natin yung iniwan sa atin ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord. Ang sabi nila, mga minamahal, ipagtrabaho natin yung ating kaligtasan. Ngayon pang sila'y wala, sapagkat umuwi na sila doon sa piling ng ating pinakamamahal na Jesus. Mga minamahal, hallelujah, magtiwala tayo sa mahal na Panginoon. Ibigay natin yung ating mga mabibigat, mga minamahal, hindi natin kayang pasanin yan, mga minamahal. Ibigay natin yan sa mahal na Panginoon. Magtiwala tayo sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Ang mahal na Panginoon, nung kanyang inumpisahan ang kanyang ministry, mga minamahal, ang mahal na Panginoon ba may sariling tahanan, mga minamahal? Wala. Kung saan-saan sa sumisilong, mga minamahal. Ang sabi nga niya, mas mabuti pa yung aso, mayroong tahanan. Subalit ang mahal na Panginoon, ang Diyos na lumikha ng langit at lupa, na kanya itong mundong ito, subalit wala siyang matirahan, wala siyang masilungan. Subalit hindi tinignan ng mahal na Panginoon ang bagay na ito. Tulad ng ating dearly and beloved parents in the Lord, ang tinignan nila, mga kaluluwa, mailigtas sa pangalan ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya't, mga minamahal, hallelujah, huwag tayong sumuko, huwag tayong tumigil, huwag tayong bumitaw, mga minamahal. Lalong-lalo na yung may mga katungkulan, may mga ginagampanan, mga minamahal, merong ministry, mga minamahal, tinawag bilang mga awit, manggagawa, mangaral, manunugtog, mga minamahal. Hahanapin yan sa atin ng mahal na Panginoon. Kaya sa ating mga minamahal, mga beloved viewers, mga beloved bisita, ang mahal na Panginoon ay naghihintay sa bawat isa sa inyo, bawat isa sa atin na tayo manumbalik sa Kanya, mga minamahal, sapagkat malapit na ang pagbabalik ng mahal na Panginoon. Ayaw ng mahal na Panginoon, maranasan natin yung Kanyang, yung parusa na inilaan ng mahal na Panginoon doon sa hindi sumusunod sa Kanya, mga minamahal. Ang nais ng mahal na Panginoon, tayong lahat mga ligtas, magmana ng buhay na walang hanggan. Kaya tanggapin natin ang ating pinakamamahal na Panginoon bilang ating sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng ating buhay. May 4 na reglamento ng kaligtasan. Una po ay ang pananampalataya. Sampalatayanan po natin ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Siya po ay Diyos na nagkatawang tao, nabayubay sa krus, nagpapako sa krus. Siya'y namatay, subalit na buhay na mag-uli. Sampalatayanan po natin ito, mga minamahal. Ikalawa po ay ang pagsisisi. Makadiyos na pagsisisi. Pagsisihan po natin lahat ng ating mga nagawang kalikuan. Mula nang tayo magkaisip hanggang sa mga oras na ito hindi na po natin muli pang babalikan. Ikatlo po ay ang bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesucristo, sa ikapagpapatawad ng lahat ng ating mga kasalanan at tatanggapin po natin ang kaloob ng Espiritu Santo. Ito po yung buhay na walang hanggan. Sapagkat tayong lahat, mga minamahal, bagamat tayo nilikha ng malapay noon, hindi lahat ay anak ng Diyos, kundi yaon lamang tumanggap sa Kanya ang binigyan ng karapatan, kapangyarihan, maging tunay na anak ng Diyos, tagapagmana ng buhay na walang hanggan. Ikaapat po, ang mahal na Panginoong Yesus na po ang magsasagawa sa bagay na ito.
Kaya't mga minamahal, bilang pagsuko sa mahal na Panginoon, sa mga oras na ito, saan man tayo naroon, mga minamahal, nanonood tayo mga minamahal, sa live streaming, itaas po natin ang ating mga kamay, ipikit po natin ang ating mga mata, tumayo o kayo lumuhod, sumunod po kayo sa maiksing panalangin na sasambitin ng inyong abang lingkod. Mahal na Panginoong Yesus, marami pong salamat sa ebanghelyo ng kaligtasan na aking napakinggan sa araw na ito. Narito po ako, isang taong makasalanan, nagsisisi sa lahat ng aking nagawang kalikuan mula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap po kita bilang aking sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan. Hugasan mo po ako, linisin ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Sa pangalan ni Jesus na aking tinanggap, amen and amen. Kami na pong mananalangin, dakila mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo, to the earned prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida. Marami pong salamat muli, Malapinoon, sa mga kaluluwa na binigyan mo po ng pagkakataon makalapit sa iyo, Malapinoon. Narito po silang Malapinoon, kahabagan mo po sila, iligtas mo po sila 10 ng kanilang mga mahal sa buhay, ingatan mo po sila, Malapinoon, gawin mo po silang tunay at totoong Kristiyano sa salita at katotohanan, panghawakan mo po sila hanggang sa iyong muling pagbabalik, through the earned prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Tayo pong mga minamahal ay dumako po sa ating pong pansariling pangangailangan o dakilang mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Malapinoon, hallelujah. Kami po'y sama-samang dumululog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po'y nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming mapagkukulang kalikuan, Malapinoon. Patawarin mo po ang bawat isa sa amin, Malapinoon. Kami iyong hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Kami nagsusumamo, Malapinoon. Patuloy mo po kaming panghawakan, Malapinoon. Huwag mo po kaming alisin sa iyong banal na harapan, Malapinoon. Tulungan mo po kami na huwag magkasala, Malapinoon. Panatilihin mo po sa bawat isa sa amin yung matamis at banal na presensya, Malapinoon. Ingatan mo po kami sa lahat ng gawa ng kaaway, Malapinoon. Hallelujah. Dagdagan mo aming pananampalataya, dagdagan mo aming pagtitiis, Malapinoon. Through the earned prayer of our dear beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida, in Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Ating ipatong po mga minamahal yung ating kanang kamay sa ulo, yung ating kaliwang kamay sa katawan sa may parti ng karamdaman. Dalawang kamay nakataas, meron tayong mga loved ones nais nating ilapit sa mahal na Panginoon. Dalawang kamay nakataas, problema sa pinansyal. Sama-sama po natin banggitin mga minamahal, mga demonyo ng kahirapan, ubusin po lagnat, trangkaso, panlalabo ng mata, dulot ng katarata. Hallelujah! Mga panlalamig, panlupaypay, paghihina, demonyo ng kahirapan, sakit sa puso, tuberculosis, diabetes, liver cancer, kidney trouble, cast out! Lahat ng uri ng cancer, cast out! Be healed right now! Be healed right now! In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Thank you so much, Lord Jesus. Tayo po'y tumayo mga minamahal. Tayo po muna pumalakpak ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Tayo po'y tatalon sabay sigaw ng malakas na hallelujah. Praise the Lord. 3 beses mga minamahal. Amen. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Para po sa ating pong announcement, narito po ating pong beloved elder, beloved brother Deo Rodriguez. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Yung pinagmamahal sa pagbuburi, paglulahati, pagsamba, pagdadakila, ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. At ako po bumabati sa ating mga minamahal ako yung bumabati sa ating mga magugulang sa mahal na Panginoon. Hallelujah. At sa din natin malimutang turot aral ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida. At ganun din yung ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po bumabati sa kanilang beloved children, sa buong angkat po ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida, at ganoon din sa ating mga minamahal na magagawa, sa pangasiwa po nating beloved ordained preacher kay Buboy Neer, at ganoon din sa kanilang bumalan na kay Ate Vance Sear. Ako rin po bumabati sa ating beloved elders, natin pong kapiling ngayon. Hallelujah.
At minamahal, hallelujah, sa ating mga minamahal na kapatiran, sa ating mga minamahal na bisita, sa ating mga labad webcast viewers, sa ating YouTube followers, hallelujah. Isang pinagpalang hapon po sa ating lahat minamahal. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. At tayo minamahal, dadako po sa mga laga pong announcement na talagang wag talaga po natin kalimutan minamahal. Na laging dumalo sa walang nagawain ng pinakamamahal na Panginoon. Laging bili niyan ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Waldis Almeida. Dumalo lagi 3 times a week, minamahal. Sapagkat sabi ng banal na kasulatan, na dito tayo nililinis ng dakilang Diyos, minamahal, sa ating mga pagkukulang, mga pagkakasala, minamahal. Atin yung napag-aralan kanina, ang kukunin ng dakilang Diyos, yung walang kulubot, walang kapintasan, perpekto sa harapan ng Diyos. Ngunit nagiging perpekto lamang tayo, minamahal, dito sa iglesia ng dakilang Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Paglabas natin, minamahal, talagang nandiyan ang mga nakaka-provoke ng mga bagay-bagay, minamahal. Ngunit kapag tayo laging dumadalo at tayo naabutan ng dakilang Diyos sa gawain, habang nararamdaman natin na matamis at banal na presensya ng dakilang Diyos, nandiyan lagi nating minamahal, talagang grabing pagsisi lagi, minamahal. At talagang ngayon, nandun nga po, naramdaman natin ang presensya ng pinakamamahal na Panginoon. On that bare moment, minamahal, tayo perpekto sa harapan ng dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Kaya laging dumalo, minamahal. Bilin ng man of God kung gusto nating makasiguro sa ating kaligtasan, minamahal. Huwag nating isakripisyo ang ating kaligtasan. Tanda natin sa ating pag-aaral, minamahal, talagang lahat ng bagay iiwan din natin, minamahal. Wala tayong madadala, minamahal. Ngunit talaga, minamahal, huwag natin isakripisyo ang buhay na walang hanggan na inilaan sa atin ng dakilang Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At ganoon din, minamahal, huwag din natin kalimutan, minamahal, na marami pa tayong makasama sa paglilingkod. Kaya laging humayo, samantay mapunta, minamahal, huwag ipagkait ang mga pagpapalang ating tinamasa. Ikwento, hallelujah, sa ating mga bawat makatabi, minamahal. Tunay, minamahal, talagang grabe mga pagpapalang yan. Dahil din natin dapat i-share din natin, sabi ng banal na kasulatan, ibinigay sa ating libre, ipamahagi din nating libre, minamahal. Kaya i-share natin para ang ating mga kababayan, minamahal, na nandyan sa grabing problema, grabing sakuna ng buhay nila, minamahal, sila rin ay makatakas, minamahal, at makapaglingkod sa Diyos. At lalo digit, makasama natin magmana ng buhay na walang hanggan. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, and praise the Lord. Kaya sa ating mga minamahal na kababayan, sa mga kaindako naroon, minamahal, sa buong mundo, nandyan na po ang gawain ng Jesus Miracle Crusade. Kaya maglingkod na po kayo, minamahal. Hallelujah, ating tanggapin ang dakilang Diyos. Magpabautismo kayo, maglingkod na po, minamahal. Anytime magbabalik na po ang dakilang Diyos. Huwag nang magbakas sakali, minamahal. Tanda natin, huwag na tayong mag-aksaya, minamahal, sa pagtuunan. Sabi ng ating nabasa, meron tayong makain, mainom, maidamit, matsiyahan na dapat tayo, minamahal. Huwag na tayong magkamalpa ng mga bagay-bagay, minamahal. Magiging pabigat lang yan sa atin, sanhin na hindi tayo magmana ng buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At nandun sa ating mga kabayan na malapit po dito sa San Carlos City, minamahal, dito po sa buong Pangasinan. Sapagkat regular po na nagdadaos sa balagawain dito po sa San Carlos City, minamahal. Dito po sa may 157 Palaming Road, Barangay Mamarlao, San Carlos City, Pangasinan. Nagdadaos po dito ng mga balagawain ng ating general worship po every Sunday. Yan po ang ating general worship, alas 9 ng umaga hanggang alas 3 po ng hapon. Ayan po ang ating general worship na every Sunday. Ang ating midweek service po tuwing Miyerkules, alauna po ng hapon hanggang alas 5:30 po ng hapon. Yan po ang ating midweek service tuwing Miyerkules po yan, minamahal. At ang ating Friday overnight prayer naman po every Friday, alas 9 po ng gabi ng Biyernes hanggang alas 6 po ng umaga ng Sabado. Yan po ang ating overnight prayer. Diyan po natin na, sabi nga, pagsumikapan sapagkat diyan tayo naaangat sa mga eskriba, minamahal, sapagkat sabi nga ating beloved ordained preacher, minamahal, sa pag-overnight natin, minamahal, 3 days fasting ang katumbas sa kapangyarihan na po, minamahal. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Kaya napakalaking advantage natin yan, minamahal. Lalo't tigit, minamahal, tayo nasa mundong magulo na po, minamahal. Kailangan natin ng kapangyarihan ng Diyos. Kaya mapagsumikapan, dumalo lagi sa mga overnight. Lahat, minamahal, ay mahalaga talaga. Kaya sabi ng man of God, kung gusto mong makasiguro sa kaligtasan, huwag kang lumiban sa banal na gawain na mahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya pag sumikapan, minamahal, lahat, minamahal, talagang malapit na magbabalik ang dakilang Diyos. At huwag din natin kalimutan, minamahal, idaan yung ating 10 piso, 5 piso sa ating beloved sisters information, sapagkat marami po ang ating minamahal na kapatiran na naligtas po dyan, minamahal.
Talagang idaan natin minamahal upang hindi matigil yung minamahal sapagkat marami sa ating mga kababayan na talaga nandun ng grabing kaguluhan sa isip, grabing kirot ng mga kanilang mga karamdaman. Pag hindi yan nakatulog minamahal, magbubukas yan para lang maaliw, malibang. Magbubukas ng TV yan o radyo minamahal, mapakinggan ang ating panagawain, pagpapalain sila ng dakilang Diyos. At ganoon din minamahal, huwag din na natin kalimutan minamahal, manood tayo sa ating TV program. Sa PTB8 po, every Saturday, alas 10:30 ng gabi, minamahal, hanggang alas 12 ng hating gabi. Manood po tayo minamahal sapagkat ang nangangaral po dyan ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Weldis Estrada Almeida at ganoon din ng ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida. Kaya minamahal, upang ma-refresh lagi minamahal sa mga pangangaral nila minamahal. Kaya huwag nating baliwalain minamahal, tayo manood minamahal. Yan ay grabing pagpapala. Anyway, alas 10 lang din naman minamahal. Hanggang alas 12 ng hating gabi. Alas 10:30 hanggang alas 12 ng hating gabi. Ipanood din natin sa ating mga anak upang kanilang makita kung gaano tayo lubos pinagpala ng dakilang Diyos. Na tayo nagkaroon ng magulang na totoong nagmalasakit at nagmahal sa atin. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Na talagang tunay na kanilang mga buhay ay binigay para tayo pag-ingatan at patnubayan ng dakilang Diyos. Hallelujah. Diyan tayo kapalad, minamahal. Kaya sa ating mga minamahal na kapatid at di po minamahal na nais talagang madagdagan ng mga grabing pagkapala sa mga buhay natin ngayon, minamahal, tayo nag-iipon ng langis, minamahal, upang tayo mapangsindi sa ating ilawan habang inaantay ang ating dakilang Diyos. Kaya dumalo sa mga Bible studies, minamahal. Yan ay mga spiritual na pagpapala. Kaya dumalo lagi, minamahal, sa mga Bible studies. At tunay karagdagang spiritual na minamahal. Nagdaraos po tayo ng Bible study sa may barangay Tubag, sa Tamundong Residence po yan, minamahal. Sa bahay po ng ating beloved sister Marta Tamundong. Hallelujah. Every Tuesday po yan. Alas 2 ng hapon hanggang alas 5 po ng hapon. Diyan po sa may barangay Tubag. Kaya minamahal, kung may pagkakataon kayo at mapaglaanan nyo, minamahal, dumalo po kayo. At sa Huwebes din naman po, meron din po tayong Bible study sa may barangay Tubag. Hallelujah. Sa ating mahal na kapatid sa De La Cruz Residence, minamahal. Tayo nagdadaos doon every Thursday, alas 2 ng hapon hanggang alas 5 rin po ng hapon, minamahal. Regular po yan every Thursday, minamahal. Kaya dumalo po kayo, minamahal. Dalawa po yan na Bible studies natin. Karagdagang spiritual na pagpapala po yan sa atin, minamahal. Kaya kung wala tayong ginagawa sa bahay, instead na nandun nakaupo lang o nanonood lang, minamahal, dumalo na po tayo, minamahal. Talagang yung pagpapalang ating tatamasahin, hindi kayang bayaran ng salapi. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At ganoon din minamahal. Hallelujah. At right after po ng ating closing prayer, mayroon pong lay hands. At kung may iba pa pong karagdagan natin na mga announcement po, amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Tayo lubos sa pinagpala muli ng dakilang Diyos sa buong maghapon na ito. Hallelujah. At tayo magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At tayo po'y tumayo na po upang magpasalamat sa ating dakilang Diyos. At tayo po